bless all po sa mga nanonood dyan kay Apo Andy. At mega shout out po sa mga nanonood dyan. Mega shoutout po sa mga nanonood dyan. God bless all po sa mga nanonood. Tara, kwentuhan muna tayo ng konti. Pero magsha-shoutout muna po ako to New York. Mega shoutout dyan kay Jason Africano. Mega shoutout sa iyo dyan. Hello kuya. Hello, magandang gabi din sa iyo. Christian, mega shoutout po taga Alaska. Saka taga USA, si Sir Katikbak. At ganun din po kay Sir Raul. At saka kay Apuchona, taga USA po. Ano po yung topic po natin? Saglit lang. At magsa-shoutout muna ako. Kay Ate Sarbantas, taga Saudi, marami pong nanonood dyan. Mega shoutout po sa inyo. God bless all po dyan sa mga bayani natin. Maraming salamat din po. At sa Toronto, Canada, kay Ate Christina Malo, mega shoutout din po pala. At kay Aliling at saka kay Ignacio family, taga Nueva Ecija. Mega shoutout po. Maraming salamat po sa lahat mga nanonood. Sana dumami na po subscriber nyo. Maraming salamat. At mega shoutout po dyan from Ordaneta, Pangasinan, Alicia. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood dyan ha. May topic po tayo about sa maraming nagtatanong. Pero try ko po lahat ng sagot kung hanggang kaya ko lang po. At nagpapasalamat po ako dyan sa mga taga Batangas, Cuenca, Batangas, mega shoutout po. At saka taga Lemery, Batangas City. Maraming salamat. At Bulacan, mega shoutout po dyan. Taga Tarlac, mega shoutout po. Pangasinan, at saka ganoon rin po sa Pampanga, Bulacan. Malabon. Mega shoutout po sa lahat dyan. At ganoon din sa aking asawa na si Cinda Cabaling Cruz. Mega shoutout din po. Maraming salamat po sa lahat. Ulitin ko, nagpapasalamat po ako ng maraming sa inyo. At ang topic ko po ngayon ay maraming nagtatanong. Sana po ba yun? Ito pala. Nangiram ako ng cellphone sa anak ko. Para naman hindi ko makalimutan yung sasabihin ko. Sabi po rito, may nagtanong, ask ko lang po, anong araw po dapat pagsimula ng orasyon sa medalyon? Friday po ba o Monday? Pwede pong Biyernes, pwede pong Martes, pwede rin pong Merkulis. Araw ng mahal na ina. Merkulis Santo. Kung tatanong mong oras, 6 to 6. 6 ng umaga, 6 ng gabi. Pwede po yun. Sapat na yun. May 3 o'clock din pong dasal sa medalyon. Depende nga po yun sa medalyon kung ano pong pagkain ng dasal. Sinagot ko na po yung tanong nyo. At saka may nagtatanong po rito, may King Heaven Christian, dapat Thursday po, pwede po. Thursday, pwede pong Martes, pwede pong Merkules, pwede pong Biyernes. Pero karamihan po gusto nila Martes at saka Biyernes. Pwede pong Merkules yon. Basta 3 o'clock lang po pwede. Depende nga po yung sa medalyon. Kasi sa akin, marami akong medalyon dyan. May kanya-kanya rin po silang pagkain. Ryan Balance. Mag-shoutout sa'yo, Ryan. At may nagtatanong po rito. Magandang gabi din po kasi. Sasagutin ko lahat po yung tanong nyo kung makapanood po ng iba nito. Meron po dito nagtanong. Pangalan niya, natakpan pala. Nakachat ko na po kasi kanina sabi niyo po pwede po 12 ng tanghali din eh. Nakachat ko po kayo po kasi kanina sinabi niyo po na pwedeng tanghali. Depende nga po yung sa medalyon. Kasi ang tanong po dito, may nagtanong lang po sa akin, tinasabi ko lang po yung totoo.
Yung 3 o'clock, pwede po yun ng araw ng mahal na ina. Yung Biyernes Santo, pwede po ng 6 p.m. yon. At yung Biyernes Santo ng umaga, 6 a.m. po. Mamimili na lang po kayo doon. Ganon din po yung Martes, 6 to 6 lang po ang dasal. Depende nga po yun. Happy belated, happy birthday day po, King of the Heaven, Christian. Ayan, Christian, Hagorolis, magandang gabi po po. Mega shoutout dyan, si Richard. Mega shoutout sa iyo dyan. Taga Pampanga. Ilan po, sinasagot ko lang muna po yung mga tanong nila para maintindihan nyo ha. May nagtanong po rito, may tatanong na po ako kasi mayroon po akong gamit na 7 virtudes dati. Pero sabi po ng pare, ay sabi po pala ng madre, isang masama daw po yon. Nung hawak ko po dati yung 7 virtudes po yon, nananaginip po ako ng kasama ko si Lord na namamangka kami dalawa. Ano po bang ibig sabihin yon? Yung 7 virtudes yun, yung alam po yung ginagamit ni Father James yata, yung sinasabi niya. Ang masasabi ko lang po rito kung nananaginip at namamangka kayo ng Panginoon Kristo, edi maganda po yung panaginip nyo. Pero kung sinabi po ng madre na masama daw po yun, depende rin po yun sa abilidad at kapangyarihan ng tao. Depende rin po yun kung magpapaning lang kayo hindi. Kasi ginagamit naman po yan minsan, nakikita ko naman po yan, ginagamit niya po yan sa spiritual. Depende rin po yun. Kaya hindi ko rin po may sasagot na bawal, masama, pangit po sabihin yun. Depende nga po sa naniniwala sa spiritual. May kanya-kanya po kasi tayong isipan, may kanya po tayong paniniwala. Yun po yun. Po. Nagchat-chat po ako. Hi po, ako po yung nagchat niyan sa iyo. Na ito ba yung tinatanong mo sa akin? Mayroon kang isang 7 virtudes yung ginagamit kay Father James. Kung nasabi kong pangalan niya, wala akong tinatapakan dito ha. Nagtanong lang po ito. Ito po yan, no? Pinabasa ko lang. Piniram ko lang. Ang akin lang po, depende nga po yun sa madre. Kung yung pang iniisip niya, wala tayong magagawa. Nasa sayo pa rin po ang pasya. May sarili po tayong mata at isip at puso. Hindi ko rin po pwedeng sabihin masama at hindi ko rin pwedeng sabihin na mabuti. Dahil yun naman po yung ginagamit sa spiritual. Depende nga lang po sa gagamit. Kaya hindi ko rin po. Kung nananaginip ka na kasama mo si Lord, na namamangka kayo, kasama mo si Lord, di maganda po yung panaginip nyo. Pero kung sasabihin mo sa akin na kikita mo ang Panginoon Kristo sa bangka, ay para sa akin, hindi po ako maniniwala. Dahil ang Diyos nga minsan, ang pong Nazareno, hindi ko pa makita ang kanyang muka. Maliwanag lang po. At hindi po siya sumasanib sa akin, kundi bagkus kinakausap niya lang po ako sa panaginip. Para lang po kami nag-uusap. Pero maliwanag lang po, hindi ko po siya nakikita. Sobrang liwanag lang at hindi po ako makatitig sa kanya. Yun lang po yun. At may nagtatanong naman po rito ha, ito ang sabi, pag ano daw yung mga mangkukulam pag namamatay, pag pinapatay, bakit daw talaga ba silang namamatay? Ito po yun, sasagutin ko po yung tanong niya. Marami po nagtatanong niya sa akin, paulit-ulit ko lang ito sinasabi. Yung mga mangkukulam po, pag sobra na pong matanda at nangungulam pa rin sila at nakatapat po sila na mas malakas sa kanilang instrumento o alipin ng Panginoon Kristo, pwede, siyempre matanda ka na, natural, magkakaroon ka ng sakit sa puso, diabetes, high blood. Pag sumobra po init yun sa katawan niya, hindi po automatic mamamatay siya sa araw na ito. Magkakasakit po siya unti-unti. Ikatatlong araw, manghihina po siya. Pero yung araw din po yung natalo, manghihina na po siya. Liban lang po, kung ang isang mangkukulam ay talagang puspusan niya pinapatay ang kanyang pasyente at talagang may personal siyang galit, mapipilitan pong taasan ng kanyang dasal upang yun po ang kamatayan niya. Pwede po siyang mawala ng hininga sa araw na yun kung nasan po siya. Pwede po mangyari yun. Kasi yung mga mangkukulam, alam niya, pag ang isang kinukulam niya ay pupunta sa manggagamot. Hindi po lalayas ng bahay niya yun. Maniwala kayo sa akin. At hindi po yung magpapahuli kung nakasakay po siya ng sasakyan. Makikipaglaban po yun. Meron po yun mga alagad na masamang espiritu. Bago pa lang pumunta yung manggagamot o bago pa lang pumunta yung magpapagamot sa manggagamot na alam niya mas malakas, alam niya na po to. Dahil may mata po siya doon sa mata ng pasyente mo. Ibig sabihin, pag may subo po yung magkukulam, na pupunta yung isang pupunta yung pasyente doon sa mas malakas na manggagamot,
Alam niya na po lahat yung gagawin niya. Kaya pipilitin niya makauwi sa kanyang tahanan para depensahan ang kanyang sarili at saktan niya ang taong nananakit sa kanya. Hello po, magandang yun po. Meron Bueno. Mega shout out sa iyo dyan ha, sa Porak. God bless sa iyo at sa iyong asawa. Brother, umiinit din po ba ang medalyon kapag kinukulam ka? Natural. Umiinit po ang medalyon kung may buhay. Hindi pwedeng hindi po siya uminit kasi gumagalaw po yan, may sarili po silang isip at buhay. Yun po yun, totoo. Sinagot ko na po yung tanong nyo, depende nga po yun sa mga magkukulam. At may nagtatanong pa pala rito, kung ang kaluluwa daw po, ito maganda tong tanong nila. Naalala nyo po yung in-upload kong video, hindi pa ako nakaka-upload ng video pero naka-4 na gamot na po ako at 7 gamot na po ako simula maghapon. Pero wala pa akong in-upload, di ba? Meron po akong in-upload dyan sa una kong video. Ang sabi dito, may nagtatanong kung bakit daw po ang patay pag nasa impyerno ay makukuha pa ba ng manggagamot? Hindi po. Huwag po kayo maniwala doon na makukuha mo ang patay sa impyerno. Bakit ko po nasabi? Tao ka lang. Kahit alipin ka ng Panginoong Kristo, instrumento ka niya, wala akong karapatan na kunin yung patay sa ilalim ng impyerno. Magulang ko man yun, halimbawa ay tatay ko yun, napunta sa impyerno. Sa akin na lang, hindi ko nasasabi sa ibang pasyente. Hindi ko po siya makukuha hanggang walang utos ang Diyos. Mahirap makipaglaban sa ilalim ng lupa o sa ibang dimensyon. Kaya kanilang saktan kung hindi ikaw ang pamilya mo. Tatawag ka sa Diyos upang ang Panginoong Kristo at magpapadala ng anghel na lulusob doon. Hindi po sila basta pwedeng lumusob doon para kunin agad yung patay o isang tao. Dahil bakit po? Isipin niyo na bubuhay ng isang tao, paano po siya napunta sa impyerno? Di ba binigyan tayo ng mata ng Diyos? Binigyan tayo ng salita at damdamin at pakiramdam. Yung ikaw ay nabubuhay, ipinagkaloob sa'yo ng aking Ama ang nating lahat, ang magandang buhay. Ngayon ikaw ay maasenso na, pinagpalit mo naman to ang iyong kagandahang buhay sa salapi at tinalikuran mo ang Diyos at tinalikuran mo ang pamilya mo. Sinamba mo si Satanas. Hindi po ganun kabilis yun. Ang magagawa lang po ng paraan doon ng isang manggagamot kung hindi ipagdasal niyo po ang isang kaluluwa na maluwalhati itong tanggapin sa Panginoon sa langit upang liwanagin po yun doon sa liwanag dahil po doon sa ibang dimensyon sa ilalim ng impyerno upang kunin po ng Diyos. Sabi nga ni Ella sa akin, walang sino mang makakapunta basta-basta doon sa ilalim ng lupa kung hindi utos ng Diyos. Ang Diyos lang may karapatan. At ang Diyos lang daw ang pwedeng kumuha ng ganong kabilis. Kahit kami mga anghel ay hindi namin pwedeng unahan o pangunahan ng Diyos dahil papaluin kami sa puwet. Walang makakahadlang kung ang Diyos ang kukuha. Mahirap kunin daw yon. Kung tatanungin nyo kung bakit nakakapasok ang mga patay, katulad po yung pasyente ko, sabi niya, tama naman yung sinabi na magtatawas. Totoo po yun. Na yung galing po siya sa sementeryo dahil kamamatay lang ng pamilya niya. Pero sinabi, totoo naman nasa nicho. Sinabi niya kasi nang magtatawas, nagdagdag po siya doon ng mali. Hindi ko po siya may mali po sa sinabi niya. Sigurado ka ba ng pamilya mo ang mananakit sa iyong anak? Halimbawa kayo na lang, isipin nyo, napakasimple lang po nito. Hindi po ako nakapag-aral, kaya ginagamit ko lang yung sense ng aking utak. Kung may magulang kayo, mahal na mahal niya kayo at inalagaan mo siya hanggang kamatayan at pinagsilbihan mo siya. Papayag ba yung magulang mo na paluin ka at bigyan ka ng kapansanan at sakit? Di ba hindi? Kahit ako may anak, inalagaan niya at matanda na ako at pinakita niyang pagmamahal niya sa akin hanggang kamatayan ko at inilibing niya ako na maayos. Bakit ko sasaktan ang aking anak na binabantayan niya ako at umiiyak siya at nagtatangi sa akin sa puntod ko? Sabi kasi ng manggagamot, yung magulang niya daw ang nagbigay ng sakit. Dinala sa akin. Hindi ako naniwala kasi tinatanong ko sa Diyos kung siya ba talaga itutong patay na yung ang magulang niya, hindi, nagsinungaling siya. Yun ay masamang espiritong babae dahil nakikita niya nagtatangis yung babae
nagkamamatay lang ng magulang niya. Wala pang 40 days, wala pang 2 weeks. Kaya sabi ko nagsisinungaling ka. Kung ikaw ay patay, napakasimple lang po to. Manood po kayo sa lahat ng video na napapanood nyo sa mga ganyan ha. Bibigyan ko kayo ng konting tip. Kung ikaw ay magulang, anak mo yung namatay. Nanay mo namatay. Kunyari nanay ko yung namatay. Huwag naman, sumalangit nawa. O ganyan. Alam ng nanay ko kung ano ang paborito ko. Alam ng nanay ko kung gaano ako katigas ang ulo yung bata ko. Tanongin mo yung patay, kung anak mo siya, bigyan mo ko ng konting pruweba. Ebidensya. Ano ang paborito ng anak mo? Pang-ilan siya sa anak mo? O, ilan ang apo mo sa kanya? Kailangan malaman mo yun. Dapat tanungin mo yung patay kung siyang magulang niya. Kasi ilang beses na po ako nakausap ng patay, walang pagkakamali. Sinabi niya lahat. Anong mannerism ng isang namatay? Kailangan may pamilya doon. Kasi hindi po lahat ng mga patay, niligaw na kaluluwa ay alam niya ang buhay ng isang taong namamayapa. Yun po ang totoo. Kung magpapaning lang kayo at sasabihin siya namatay, maisa niya kayo. At sino po ang naging tanga doon? Di ba ako? Naniwala ako sa taong hindi ko naman nakikita. Nagsasalita lang siya sa loob ng katawan ng tao. O sabihin na natin may sapi. Paniniwala mo bang espiritong masama kung walang pahintulot ang Diyos na nagsisinungaling siya? Kung ikaw ay binigyan ng karunungan ng Diyos, mararamdaman mo yun sa puso mo na hindi siya nagsasalita ng totoo. Kasi hindi niya mababagabag ang puso mo. Kahit hindi mo siya makita at naririnig mo lang siya dahil nakakausap mo siya sa spiritual, titibok ang puso ng spiritual ng tao. Sasabihin niya na totoo ang sinasabi ng taong yan. At pinapatunayan niya na anak ko to, kaya lang ako sumanib, meron lang akong dahilan, meron akong gustong ipakita sa kanila at gusto nilang ibigay ko yung naiiwan kong salapi, ganon. O anumang pag-ibig at huwag sila mag-away-away. Ito ang aking anak, mahilig siya sa manok, matigas ang ulo niya, pinapalo ko, lagi ko siya. Kailangan magbigay siya ng konting nagpapatotoo na yung patay na yun ay siyang magulang. At kung kukunin mo yung patay sa impyerno, ito lang, bibigyan ko pa rin kayo ng tip. Para maisip nyo ang lahat ng nagpapagamot kung sino may kling-kling. Ako, o yung panininiwalaan ko siya, o yung utos ng Diyos. Simple lang. Paano mo makukuha ang isang patay sa impyerno? At kukunin mo siya at papapasukin sa loob ng katawan mo at sasabihin niya ay galing sa impyerno. Alam mo bang hindi mo magagawa yun? Yung anghel na ng Diyos, hindi nga madadampot yung basta-basta yung patay doon sa ilalim ng lupa eh. Kung may mabigat ang kasalanan nito, kung hindi liban lang ang Diyos. At hindi yan ka makakausap. Aawayin ka ni Satanas. Pupunta ka niya dito sa lupa, padadalahan ka niya ng kalaban upang saktan ka. At hindi mo makakusap yun. O pwede pa yung mga ligaw na kaluluwa. O pwede pa yung sumanib sa mga tao, makakausap mo. Pero yung galing sa pinakailalim ng lupa, sa impyerno, hindi mo po makukuha yun. Kalokohan. Kahit ako may third eye ako, hindi ko na ginagamit. Mas pinapakaramdaman ko pang puso ko. Hindi po yung makukuha. Isipin mo, bakit po may mga patay, elemento, espiritu sa mga daanan pag nasagi mo at namamaga ang mga paa mo? Katulad po ng pasyente ko. Yun po ay masamang espiritu. Kaya niya pong gayahin lahat ng salita ng tao. Dahil nababasa niya kahinaan ng puso ng tao. Dahil spirit nga po siya. Kaya niyang alamin ang utak mo. Pero kung maliwanag ang iyong isip at puso at kaluluwa sa presensya ng Diyos, hindi niya po ito makikita ang kahinaan mo. Paano mo masasabi na totoo ang sinasabi niya? Na siyang magulang, tatlo sila sa isang katawan ng tao. Dapat isipin niyo po yun. Di ba tinatanong ko po yung pasyente ko at namamaga siya dahil hindi ko naman nakuha yun dahil meron akong ginagamot ng malaking tiyan. Paano mo nasabi na ikaw ay tatlo sa loob ng katawan mo? Hindi ko po alam. Basta't bumubukang bibig ko, hindi ko naman ayaw ko sabihin, sumasabi ko yung bibig ko. Dahil may nakasanib sa loob ng katawan niya. Yun po yun. Kung sinasabi nyo, hindi po ako naniniwala sa ganon. Ako na nagsasabi sa inyo. Tapos pag may pasyente po, at may sanib ang isang tao, napadali lang yun po yun. Pinaulit-ulit ko na yan. Maraming nagtatanong niya sa akin. Hiram ko lang yung cellphone ng anak ko. Sinasabi ko sa inyo, pag may sanib ang isang tao, ang mata niya ay nakadiretso lang. Tapos yung mata yung itim, nandun sa taas yan. Hindi yan po
didilat po, pag may nakasanib ang isang tao, lalo po mangkukulam, masisilaw po yung mangkukulam. Wala nga po magpapahuling mangkukulam sa isang manggagamot dahil bakit kamo? Dahil ayaw niya nga pong malaman na siya ang nananakit at naiinggit sa tao. Sino ba magpapahuling masamang tao sa polis? Kaya nga pinipilit niya itong damputin at ilagay at pinipilit kunin para makausap ko anong dahilan. Liban lang kung nasa loob na siya ng katawan ng tao at hindi mo na siya kailangan tawagin. Alam ng manggagamot yun. Nasa loob na po siya. Yun po masasabi ko sa lahat ng nagtanong sa akin. At pangalawa po, ang sinasabi, marami na pa akong sinabi. At yung susunod ko pang sasabihin, teka lang po, babasahin ko pa. Para hindi na ako mahirapan kasi marami po nagtatanong yan. Ay, hindi ko pa pala na-save yung iba. Basta't yun lang po ang mapapayo ko sa inyo. Kasi next week na lang kung magla-live po ako yung sasabihin ko. Kasi po sa paggagamot, maraming kakaiba po. Paulit-ulit yung sinasabi, yung mga makukulam, hindi po nyo mapapatay basta-basta yun. Ang tao po yun. Pero liban lang po ang masamang espiritu. Pag masamang espiritu, and the spot po agad, automatical. Pag pinalayas, kukunin ng anghel ng Diyos, dadalhin kung saan man dapat ito naroroon. Pwede mo siyang kalasan ng hininga, saktan sa spiritual para manghina, at itataboy ng mga anghel ng Diyos. Automatic, tanggal po agad sila sa tao, at hindi po sila babalik. Pero yung mga makukulam, tao pa rin po sila. Di ba napanood mo po sa maalaala nyo po ba yun? Magpakailanman. Diba magkaibigan po sila? Na sila ay isang aswang at kaibigan niya. Totoo po yun. Meron pong aswang, pag hindi po siya nakakakain sa spiritual, tumatanda po ang kanyang muka, makikita mo po talaga sa salamin yun. Dati kasi nag-jeep ako, may nakita po talaga akong aswang. Yung tinitigan ko yung salamin, yung center meron doon sa jeep, di ba pag may nagbabayad po, inaabot, yes, tinitingnan mo po kung saan galing po yung bayad. Ilang beses ko na po nakita yon na meron pong matanda, pero kung titingnan mo naman siya ng ganon, ay siya po ay normal na mukha. Pag nakita ko siya doon sa salamin, ay matanda na po siya. Yun po ang tumatago na kumakain ng spiritual. Yun po yung mga masasamang espiritu. Totoo po yun, yung sa magpakailanman. Pero, hindi dapat po yun sinasabi nila kasi sekreto po nila yun. At alam nila ang isang tao, pag marami pong manggagamot po, nadidetect po rin nila to kasi may mga subo po sila. Ano po bang mangyari sa spiritual na kinakain ng aswang? Ano po bang mangyayari sa spiritual na kinakain ng aswang? Siyempre, kung may anak siya, malalaglag. Kunyari, meron kang asawa, Edward PH, inaswang yung asawa mo, yung anak mo, wala naman talagang sakit, ay yung asawa mo, yung anak niya, ay yung anak mo, ay malalaglag. Nangyari na yan sa pasyente ko, yung nagbibigay po dito ng halaman. Umabot po yun. Namatayan po yun ng anak. Kinuha po ng engkanto yung anak niya. Sinabi ng Diyos, kukunin niya ulit. Hindi matatapos itong taon na 2020. Muli siyang mabubuntis at manganganak. Nangyari po yan. Kaya ko po patunayan yan. Dahil ang Diyos na nag-utos sa akin, nangyari po yun. Nanganak ulit po siya. Ang sinabi ko sa kanila, sabi ng Diyos, huwag yung nilibing na bata na binasbasan ng Panginoon Kristo dahil ako rin, siyempre bilang instrumento niya, ako ang nagbasbas niyon. Huwag mo niya na po siya lalagyan ng kandila dahil buhay na po yung anak niyo at isinalin ulit sa dati. Kasi lalaki din po yung namatay, magiging lalaki po. Nangyari po yan. Good evening po, Andel. Watching for Makaywayan, Bulacan. Bobby. Watching po rin po Bulacan. Mega shoutout po sa Bulacan. Ba't di niyo po patayin yung magkukulam? Nakalagay naman po sa Bible eh. Tanungin ko kita, Bulanding, mapapatay mo ba ang mangkukulam? Maghanap ka nga na manggagamot sa buong YouTube. Papukpok ko yung ulo ko sa kanila kung mapapatay mo agad yung mangkukulam. Tao po yun. Tao sila. Ulitin ko, ang mangkukulam ay tao. Kumakain ng kanin. Buhay. Hawak sila ng Diyos. Kasi yun lang po ang naririnig nyo kasi sikat po yung ibang manggagamot. Pag sinabing pinatay, hindi po mangyayari yon. Ilang beses ko na po ginawa yon. Kahit si Inang Sulome ay pinakamagaling na mangkukulam na napagbago di ko pala pinagbago.
Kaya niyang pumatay ng tao sa sakit. Pero napanghinaan ko po siya ng kapangyarihan niya. Pero hindi ko inutos ng Diyos na huwag ko siyang patayin dahil paghahawak siya ng Diyos. Mayroon pa siyang nagawang kabutihan kaya binalance ng Diyos. Pero ang Diyos pa rin magpasya. Wala akong karapatan ng pangunahan ng aking ama. Pero napagbago po siya. Lalo nga po pag may subo, hindi niyo po yung mapapatay. Ako na nagsasabi sa inyo. Sabi lang po yun ng ibang manggagamot, katulad ko. Akalang ko din po ganun yun. Liban lang po yung mangkukulam ay may sakit na po na sumobra po siya makipaglaban sa alipin na katulad ko bilang instrumento ng Diyos ay nakipagbunol po siya sa akin at napilitan akong tumawag sa Diyos at bigyan ako ng karunungan at kapangyarihan upang lusawin ang kanyang kapangyarihan. Doon po siya maepektuhan. Pwede po siya doon ma-high blood, ma-stroke, pwede po siyang ikamatay niya sa sakit ng puso. Yun lang po yun. Pero kung umayaw po siya, may parusa siya. Antayin mo yung parusa ni Satanas dahil Satanas naman siya kumukuha ng kapangyarihan. Tapos unti-unti po siya nagkakasakit dahan-dahan. Lahat po ng ginamot o tinulam niya ay babalik po sa kanyang katawan dahil yun po yung karma hanggang magkaroon siya ng sakit na ketongi, kung ano-ano mang sakit na mas malala pa sa inuna niya. Yun po yun. Pero meron pong espiritong masama, automatic, pag nakapasok sa loob ng katawan ng tao yan, pwede mo po siyang patayin sa spiritual. Babawasan po siya ng hininga. Ibig sabihin, sa spiritual, magkakaroon po siya ng pinsala sa loob ng katawan niya, sa espiritu niya na masama. Dadamputin po siya ng anghel ng Diyos. Itatapon siya kung saan po nararapat. Dahil sabi ni Ella, napakalayo po yun. Ako, Andy. Hindi po kami nakakarating doon bilang mga cherubim. Ang nakakatapat lang po doon, yan si Rafael at saka si Angkanel. Dahil sila ay mga mandirigma. Kami ay cherubim lang. Taga-alalay lang po kami sa iyo. At yung mga mata mo ay ginagamit po namin pag ang babae ay ginagamot mo. Yun lang po yun. Kung tatanungin nyo mapapatay nyo mangkukulam, tatawanan ko lang po kayo. Ako na nagsasabi sa inyo. Hindi nyo po siya basta-basta mapapatay, lalo nga po kung may subo. Hanggang hindi niya nasasalin ang subo niya sa katawan niya, hindi mo po siya mapapatay. Ako na nagsasabi sa iyo. Pero hindi niya napapakalaman yung kinukulam niya. Lalo kung binayaran lang siya. Kasi alam po na magkukulam na siya ay babalik sa manggagamot yon. At nararamdaman po ng sense niya yon na magkakaroon po ulit siya ng matinding pinsala sa katawan. Kaya tatalikuran niya po ito. Kung babayaran ulit siya, kukunin niya lang yung pera, pero hindi niya nasasaktan. Mautak din po yung mga magkukulam. Pero pag alam po ng magkukulam na mahina po yung manggagamot, tatanggapin nila yung pera at sasaktan ulit nila yung pasyente. Ilang beses ko na po yung ginawa. Hindi mo po mapapatay. Sinang sulumingay, 10 beses ko na pinutulan ng leg, hindi ko maputol-putol. Ilang beses ko na siya nasugatan eh. Dahil may 3 subo po siya. Kaya ko lang po siya napasuko dahil sa pag-ibig at salita ng Diyos. Dahil ang Diyos ay nagpakita sa kanya. Umiyak siya. At tinanggal niya na ang galit sa kanyang puso. At isinuko at tinapon niya na ang lahat ng kadiliman. Kaya ko nga nakilala si Tandang Sulumi. Dahil siya ang kauna-unahan kong nakalaban sa lalawigan ng Samar. Ako nga, binalian niya ako ng liig eh. Tinusok niya nga yung pa ako eh. Pero, hindi niya nabali ang liig ko. Kung ordinaryong tao lang daw ako, sabi niya, at nag-aaral pa lang ako, pumantay na daw yung mga pa ko. Pero totoo yun, nakaramdam ako ng matinding sakit. Pero, bigla itong nawala yung ako'y nanalangin sa Diyos. Pero, pag ang magkukulam may 4 ang subo, huwag mo po siyang bibiroin. Dahil hindi ka rin niya bibiroin. Ako na nagsasabi sa inyo. Hindi pa kayo nakakatapat na 4 na subo magkukulam. Hindi po uubra ang ipit sa kanya. Ako na nagsasabi sa inyo. Sasabihin niya lang sa iyo, susuko na ako. At sasabihin niya lang sa iyo, naaalis na ako. Pero ang totoo, hindi po. Kailangan maramdaman ng sense mo nagsisinungal o nagsasabi siya ng totoo. Pag naisaan ka niya, magpapahinga lang yun. Magpapalakas. Mapapagod po sila. Kasi spirit nga po ang ginagamit nila. Kinetic power nila. At mananatili at aabangan ka lang nila. At aantayin ka lang nila magkamali.
Magandang gabi po Kuya Andel at sa lahat po na nanonood. Mega shoutout sa iyo, Lee. Katulad yan si Lee, nagagamot siya, taga Tugigaraw. Sinasabi ko sa kanya, lagi siya nanonood sa akin. Hindi ko siya kilala, nakilala ko lang siya dito sa YouTube. Gusto niya maggamot, ipinagkakalob ng Diyos yun. At sinabi ko ng pangalan niya sa Panginoon Kristo. Ngayon, mahigpit lang ang pinagbabawal na huwag ka magagamot na nakasando at huwag ka rin magagamot ng babae naka-exi ang short. Kung meron kang tuwalya o damit, ipatuwalya mo siya. At huwag ka rin magagamot na naka-stiblis yung babae at nakikita ng kaluluwa niya. Dahil padala ni Satanas yun. Rika Official, good evening po. Good evening po. Pag hindi ka niya nakuha sa babae, makukuha ka niya sa pera. At pangalawa po, yung mga may medalyon o agimat man ng ganito, hindi po yan, yung mga medalyon, hindi po siya pwedeng ilagay, isabit sa mga santo. Kailangan po ay templo yan ng Diyos. Dinadasalan niyo po yan araw-araw at yan po kayo nananalangin bago kayo magdasal. Sa gilid lang po ng santo. Kung ito ay santo, sa gilid lang po siya. Good evening po. Mega shoutout po, Rika Official. God bless po sa inyo. Huwag niyo pong ilalagay yung mga medalyon nyo na nakasabit sa Santo Niño, sa Mahal na Ina, sa Apo Kristo. Bawal po yun. Dahil yun ay totoo. Mismo ang anghel ko nagsabi nyo. Dahil yan ay templo ng Diyos. Diyan ka nananalangin, bumababa ang presensya ng Diyos at iniilawan niya sa langit. Dapat ang katawan niyan ay malinis at diyan ka tumatawag at para basang ka ng niyang mapagpalang kamay galing sa langit. Bawal po yan maglagay. At yung mga naggagamot po na kaya sinasabi ko yung kilig dahil gusto niya matuto sa paggagamot, sinasabihan ko na siya ng bawal. Kasi yan ay sinabi rin sa akin. Bawal maggamot na nakasando. Dahil hindi ka naman macho para magpakita ng katawan sa pasyente mo. Galangin mo ang templo ng Diyos dahil yan ay pag-aari ng Panginoon Kristo. Paano siya bababa dyan? Paano kanya babasbasan? Kung ang sarili mo ay hindi mo ginagalang, nagbebenta po ba kayo ng medalyon? Medalyon, di po ako nagbebenta ng medalyon. Yun po yun, sinasabi ko. At lalong-lalo po, bawal din maggamot na nakubad. Masama po yun. Kasi templo nga ng Diyos yan. Ako na nagsasabi, hindi yan bababa at hindi ka babasbasan. Lakas mo lang ang magagamit mo, manghihina kapag taso maggamot dahil hindi na ang Diyos ang gumagabay sa iyo. Ako nga bilang alipin ng Panginoon Kristo, pinagbabawalan niya ako eh. Kaya sinasabi ko yung kilis sa Tugigaraw kasi nagagamot siya. Nararamdaman ko naman sa kanya na gusto niya matuto, kaya sinasabi ko lang sa kanya, panatiliin mo kahit naka-t-shirt ka lang at huwag ka maggagamot na naka-short lang dahil babasbasan ka ng Diyos. Isipin mo ay templo to ng Diyos ang katawan mo. Isipin mo siya ang maggagamot at siya ang magiging kamay mo. At ang iyong mga mata ay mata mo. Bilang instrumento niya, galangin mo ang katawan niya at huwag kang magagamot na nakahubad at lalong-lalong nakasando. At huwag kang tatanggap ng pasyente mo kung ito man ay naka-spaghetti, kung ito man ay naka-short na maikli. Kung liban lang kung may sanib yan at wawasak-wasak na yan at nagsisisigaw-sigaw na, bubuka ka po yan sa harapan mo. Hindi mo alam pinadalahan ka ni Satanas ng pasyenteng walang sanib at sinaniban niya lang upang tuksuhin niya ang mga mata mo. Mawawala ka sa konsentrasyon sa pagdarasal. Dapat po yun, naiisip po yun minsan. Ang mga pari nga nangangaral halos balot na balot. Kaya yan lang ang sinasabi ko dyan. Paulit-ulit ko sinasabi ang kilig. Kasi yan, ang templo ay templo ng Diyos. Hindi naman sumasanib ang Diyos sa katawan natin kung hindi binabasbasan niya tayo ng presensya niya. Dahil pag-aari niya na yan. Yan po ang sinasabi ko. Kung gusto niyo matuto sa paggagamot, galangin niyo ang katawan ng akting ama upang basbasan niya tayo. Kasi binigyan niya natin ng kapamalan maggamot. May gabay po bang engkanto puti? Walang gabay na engkantong puti. Yang sinasabi mo, Erjo, yung may gabay na engkantong puti, wala. Ako nga, meron akong kaibigan na puting mga duwende. Hindi sila nakikialam sa paggagamot ko. Kahit araw-araw sila nangingi sila ng pagkain sa akin. Bakit ka mo?
Isa lang ang sinasabi nila sa akin, ang Diyos mo ay makapangyarihan. Ang Diyos mo ay humahawak sa iyo at binabasbasan ka niya. Hindi mo na kailangan ng tulong namin. Walang kaming kakayahan na saktan ka. At wala kaming kakayahan na pangunahan at gamutin yung pasyente mo. Dahil ang Panginoon nyo ang naggagamot sa mga tao. Mabuti pa si Lolo Andres nakakaintindi kahit isa siyang duwending puti na prinsipe. Yang mga engkanto, mga tao din yan na sinumpa yung unang panahon. Tanongin mo yung mga engkanto pag nakausap mo at nakalaban mo at nalaman mo ang pangalan niya. Pag tinanong mo at nasabi mo ang pangalan niya, sasabihin niya kung sino siya. Yung po ang totoo. Kuya, totoo po ba ang San Telmo? Yung San Telmo, totoo po yan. Nakakita na po ako niyan. Kung saan man huminto yung San Telmo ay mayroon pong ginto doon. Mayroon pakiusap, bawal po yung kunin. Kung ayaw mo mamatay ang buong pamilya mo at kamalas-malasin ka. Dahil yung kayamanan yun ay galing sa ganib at galit. At wala naman sino makakakuha nyon. Yun lang po yun. Opo kuya, lagi po ako natatandaan ko po ang lahat ng tinuturin nyo sa akin kuya. Maraming salamat sa ili. Paano po ba magkaroon ng third eye? Paano kung magkaroon ng third eye? Simple lang po yung magkaroon ng third eye. Gusto niyo po magkaroon ng third eye na galing sa Diyos? Hindi kusang bumubukas. Una, magdasal ka. Hindi ko sinabi magsimba ka linggo-linggo, nasa sayo na. Magdasal ka ng taimtim. Magdasal ka ng Ama namin, Abaginong Maria at sumasampalataya at sabihin mo sa Diyos ang pangalan mo. Bakit ka anak tumatawag sa akin? Halimbawa, sumagot ang Panginoon Kristo. Halimbawa lang. Ako ay iyong anak, Ama sa langit. Naway pakinggan mo ang aking panalangin bilang anak mo dito sa lupa. Kung hindi man kita marinig, bagkus ako'y naririnig mo dahil nagtitiwala ako sa iyo. Tulungan mo ko na magkaroon ng konting karunungan sa paggagamot. Ano bang bawal, Ama? At ano pang nararapat para sa paggagamot? Ano po ba ang pinagbabawal? Bigyan mo ko ng liwanag at kapayapaan ng aking isip. Kakausapin ka ng Panginoon Kristo sa panaginip at idadaan ka niya sa panaginip. Kung gusto mo bumukas ang third eye mo, napakasimple lang. Pwede magsinungaling kung kinakailangan, pero bawal magsinungaling kung araw-araw mo ginagawa kahit hindi naman totoo. Kung kinakailangan lamang. Pangalawa, maging tapat ka sa iyong sarili. At maging tapat ka kung may asawa at anak ka na at sa iyong pamilya. At huwag kang makiapid at magnasa. Kusang bubukas ang third eye mo. Titigan mo yung langit. Iminasyon mo sa iyong isipan. Paano gumagalaw ang isang ulap? Paano ito nagkakaroon ng hugis? Unti-unti nagkakaroon ng iminasyon ng iyong isip. Unti-unti bumubukas ang third eye mo. Ganun lang po kasimple yun. Hindi mo kailangan ilang daang beses ka pa magdasal at magpabukas ng third eye. Automatical gift na ng Panginoon sa atin yun. Hindi nga lang natin magamit yun dahil sa kasamaan ng ating mga mata. Itong matang ito'y tinatago ng Diyos kasi alam mo bakit? Ano bang iniisip natin pag nakakakita tayo ng kapwa natin? Diba? Makasalanan ng ating mata. Kung aalisin mo to, hayaan mo sila at ipagdasal mo. Dumayo ka kung ayaw mo makipag-usap. Huwag mo silang pag-isipan o pagsabihan ng masama dahil naririnig ka ng Diyos. Dahil yan ay sa Kanya. Hindi mo na kailangan paano magbukas ng third eye. Kusa itong bumubukas na hindi nyo namamalayan. Yung third eye ko, hindi ko naman ito binuksan eh. Kusa itong bumukas. Kasi wala naman ako ipagmamalaki sa tao. Sa sabsaban lang ako nakuha ng Diyos. Hindi naman ako nakapag-aral. Bakit ako magsasalita ng masama sa aking kapwa? Wala naman ako ipagmamalaki sa kanila. At sino ba ako para sa kanila at pagsilataan ko sila na masama? Wala naman sila karapatan pagsabihan sila masakit at wala rin naman silang karapatan magsabi sa akin. Kung ano man sabihin nila sa akin, di salamat. Kung doon sila masaya, hahayaan ko sila. Huwag lang nila ako sasaktan. Lang naman. Kuya, Andel, nananaginip po pala ang misis ko po ng nakaraan nung lumabas daw po siya sa kwarto. Meron daw pong punso sa labas ng pintuan namin. Puti daw po mga malilit na tao.
tapos puro manok na ang loob daw. Kuya Andel, nanaginip po pala ang misis ko po nang nakaraan noong lumabas daw po siya ng kwarto. Meron daw pong punso sa labas ng pintuan namin pero pintuan namin puti na daw po ang mga lumiliit na manok, puro manok loob daw. Yung manok, narinig ko na yan. Pag nananaginip ka na may punso doon sa loob ng bahay, sa labas ng bahay niyo sa may pintuan, tapos pag bukas mo ng pintuan, maliliit na tao, tapos puro manok ang na daw. May darating swerte sa inyo pag ganyan. Yung manok kasi, maagang gumigising, kumakalahig, pero dadaan ka muna sa konting pagsubok kasi yung manok kumakalahig. Nagkakalat, pero may darating na swerte at biyaya. Hindi naman lahat po ng panaginip ay minsan ay totoo, minsan nangyayari po yun sa akin. Maraming akong beses na nanaginip araw-araw eh. Pero may darating po swerte sa inyo. Kuya, pag nakakita po ba ng espiritu, bumubukas po ba ang third eye? Natural. Ang third eye bumubukas po ng gusto. Ako na nagsasabi sa inyo, ang third eye ko hindi ko po pinag-aralan. Kusa itong bumukas. Dahil hindi ko naman po pinag-iisipan yung tao eh. Wala naman po nga akong karapatan pag-isipan sila dahil wala nga po akong ipagmamalaki sa kanila. Kusa itong bumukas. Hindi ko sinasadyang bumukas to. Kusang bumukas ang third eye ko. Bigla po nagliwanag ang mata ko para po akong nasa isang madilim na parang yung itong araw nito dilim. Pero umaga po ang mata ko. Bigla po itong lumiwanag, kala mo parang isang may hamog. Tapos bigla po lumiwanag. Kusa po yung bumubukas at binibigyan ng Diyos sa panalangin. Naguhula po ba kayo ng kapalaran ng tao? Hindi. Ayaw ko manghula. 3 beses na akong nanghula, hindi ko sinasadya, nangyari. Pero yung huli kong hinulaan, para sa kanya malas. Pero yun ay totoo talaga nangyari. Dahil meron po akong pasyente, nagnakaw po siya. Sinabi ko sa kanya, ang ninanakaw niya ay nasa loob pa ng kanyang tahanan. Bumalik ka ulit sa loob ng kwarto mo at makikita mo na yung hinahanap mo. Alam mo kung sino kumuha niya dahil yun lang naman ay meron taong nakakapasok. Di ba alam niyo na po yung katulong? Yun po ang nagnakaw ng halagang 20,000. Pero inamin niya po bandang huli. Pero nalaman niya, alam niya na manggagamot ako at alam niya kung saan nagpapagamot yung amo niya. Dahil lagi po yung kasama sa amin. At nalaman niya, pero humingi na po ng kapatawaran yun. Pero yung paghuhula, mas maganda ang kapalaran na magsasabi at magdadakda sa inyo ang Panginoon Kristo. Enjoy nyo lang po ang buhay nyo. Kahit nga ako kapalaran ko, hindi ko na po pinagpapapansin. Basta't nananalangin lang ako, nagdarasal lang ako, Panginoon, naming lahat, Diyos, Ama, nasa inyong harapan ang inyong anak. Salamat sa araw na ito. Meron man o wala, nagpapasalamat ako. Salamat sa lahat ng pasyenteng ipinagkakalob niyo sa akin. At ganun din po sa kanila, naway basbasan niyo po sila ng iyong mapagpalang kamay at bigyan niyo po sila ng maginhawa ang kanilang pamilya. At maraming salamat po. Bilang sinasabi ko sa Diyos, kung ano man ang buhay ko at mamatay man ako sa araw nito at hindi po ako magising, tanggap ko na po. At kung nagising naman ako ng umaga, ay nagpapasalamat lang ako. May bigla na lang po may darating na swerte. Mas maganda po yung gano'n kaysa hula mo pang kapalaran niyo po. Wala sa iba. Ayun lang po masasabi ko. Kuya, nga, minsan po nanaginip ng scam din. Nananaginip ako ng karoon daw po ng pera, bulsa ko. Tapos pagkagising ko po, panaginip ko lang pala. Yung panaginip po, minsan yung iba wala pong kahulugan. Dala lang po to ng pag-iisip. Dala lang to ng kusang iniisip o hindi po iniisip. Hindi po yung magandang panaginip. Parang ano lang po yun. Naisip mo na po yung dati, tapos kailan lang ulit bumalik sa panaginip mo. Minsan yung iba po ay hindi, wala pong kahulugan. May kahulugan po sa panaginip, yung mga ahas, tubig, aso, kaluskos, galaw, sigaw, tao, panganib. Yung may mga kahulugan po yun. Yung pera sa bulsa, minsan may darating swerte, minsan naman ubos lagi po ang pera.
Pero ang pinakamagandang panaginip at kahulugan, kung ikaw ay nasa tulay at nasa ibabaw ka ng tulay at naglalakad at puro tubig po, may darating ka pong swerte. Salamat po sa paliwanag po, kuya. At least alam na po ng ibig sabihin niyo po ipanaginip niyo. Maraming salamat din. Gabi-gabi po kasi ako nagdarasal eh. Lahat po sinasabi po ng pasyente, lahat po ng pasyente at sa ibang tao, sinasabi rin po nila yan sa akin, gabi-gabi po ako nagdarasal. Lahat po naman tayo ay gabi-gabi nagdarasal. Pero kailangan po nagmula sa puso nyo. Minsan, kung kayo ay mananalangin, itong unang hindi ko maintindihan kay Tandang Ermitanyo. Sinabi ko sa kanya, mag-iisang taon na ako nagdarasal. Halos nangangawit ni mga braso ko. Bakit sinasabi mong hindi pa ako seryoso at hindi pa maayos ang aking panalangin at kulang pa? Ano pa ba sinabi ko na lahat ng kasalanan ko sa Diyos? Ang ibig kong sabihin yon ay napakasimple lang ang sinabi ni Tandang Ermitanyo. Magdasal ka ng nagmula sa iyong puso. Kusang luluhang iyong mga mata at doon mo mararamdaman ang Diyos ay nasa puso mo at nasa ulo mo at hinahawakan ka niya. Yung natutunan ko yon. Una, nakaramdam ako ng takot kasi may gumagalaw sa ulo ko. Akala ko may tao. Yung pala ang Diyos pala yun. Kailangan lang po nagmula sa puso. Kuya, naalala ko po yung 13 years old pa lang ako. Imagine ko po na may multo sa bintana at nakakita po ako ng multo sa bintana. Nagkatotoo po iniisip ko. Po, pwede po yan. Yun yung sinasabi ko sa imagine. Yan po yung sinasabi ko po kung gusto nyo magkaroon ng third eye. Pusa pong bumubukas ng third eye. Ulit-ulit ko po sinasabi yan. Minsan, habang ikaw ay nakaupo, titigan mo yung ulap nang walang galit ang iyong puso at walang masamang iniisip. Yung ang puso mo ba yung para kang kumakanta sa isang video okay o nanonood ka ng TV na paborito mo. Parang minsan silipin mo yung ulap. Yung imagination mo, nabubuo yung mukha ni Papa Jesus, may kumikinang, may parang star, na kusang pumapasok sa utak mo na hindi mo na manilisip. Ganun po bumubukas ang third eye ng tao. Kasi nasa atin na po yun. Sabi nga ng Panginoon na nasa atin na daw yung third eye. Hindi na po dapat yung pinag-aralan. Pusa po yung bubukas. Pakaramdaman niyo po yung hangin, kaluskos, galaw ng hangin, kung saan man to direction. Pusa pong bumubukas ang third eye. Ako na nagsasabi sa inyo. Wala pong third eye sa noo. Third eye po sa noo ay sa demonyo. Yung third eye ng Diyos ay yan, mata niya. Yung mata niyo po yan. Yun lang po ang masasabi ko po sa inyo. At lagi po kayong magdasal at manalig at manampalataya. Paulit-ulit ko po sinasabi yan, katulad po nagtanong kanina. Kuya, paano po ba nakakapanakit pa kasi kasi hindi pa pinapatay. Nakalagay naman po sa Bible na patayin ang lahat ng magkukulam sa spiritual. Totoo naman po yun na nakalagay sa Bible na patayin ang lahat ng mangkukulam. Lahat po yun ay totoo. Pero hawak na tayo ni Papa Jesus. Pwede po natin patayin yon sa pamamagitan ng pag-ibig at spiritual ng Diyos upang hindi na po siya makapinsala. Pero sinasabi ko lang sa inyo ang totoo, hindi niyo po yung basta-basta mapapatay kasi nga po pag-aari na siya ni Jesus. Si Jesus lang may karapatan na paluin ang puwet niya at yung sakit ay bumalik sa kanya. Bakit hindi niyo po pinapatay yung mga makulam na nakalagay naman po yun sa Bible at lahat po ng gumagawa ng itim ay kapangyarihan ay dapat tanggalan ng hininga? Sige, sa tanongin kita, kung papatayin mo siya, siyempre, proud ka sa sarili mo at pumapatay ka ng mga makukulam, di ba? Naisip mo ba yung makukulam kung paano siya naging masama? Inamin to pay. Naisip nyo ba po ba yung mangkukulam kung paano po siya naging masama? Nadaanan nyo po ba ang pinagdaanan niya? At naisip mo bang kilala mo po ba yung tao? Yun nga po yung judgmental eh. Kaya hindi natin matalo ang ating kalaban. Dahil puro kasamaan ang nasa isip natin. Puro paghihiganti.
Kaya nga ayaw makipag-usap sa akin ni Satanas eh. Pag naririnig ko siya na yung si Satanas na nagpakilala na at siya nasa loob ng katawan, lumalayas na. At ayaw niya na makipag-away sa akin. Dahil sa isang kleng-kleng katulad ko, bilang alipin ng Panginoon Kristo, wala siyang mapapala sa akin. At papakawalan niya yung pasyente niya o yung pasyenteng sinasaniban niya. Dahil alam niyang matatalo siya. Dahil paulit-ulit yung sinasabi, kapayapaan, nawa ang maghari sa iyong buhay at pag-ibig ng Diyos upang matalo mo ang iyong kalaban. Puro kung pag-iiganti at gusto mo lang patayin ng isang magkukulam, hindi ka mananalo sa kalaban mo kung si Satanas ng kalaban mo. Paano mo mapapatay si Satanas? Ipatay na yon. At hindi karaniwan yung espiritu. Tatawanan ka lang niya, ako na nagsasabi sa inyo. Madali lang po sabihin yan kasi hindi pa kayo naggagamot. Pag naggamot na kayo at marami na kayong ginagamot at tuloy-tuloy na kayo naggagamot, mauunawaan mo ang aking sinasabi. Opo, patayin lahat ng mga makukulam. Masarap pumatay. Kung papatayin mo sila, tao sila, pinatay mo, masisiyahan ka ba sa ginagawa mo? Ang laki ng puntos pag napagbago mo sila. Patayin mo sila, wala kang puntos sa langit. Dapat mapagbago mo yung mangkukulam. Napakalaki ng puntos mo sa langit. Alam mo bakit? Itataas ka ng Diyos. Anak, salamat sa iyo bilang instrumento ko. Napagbago mo ang aking anak dahil sa pamamagitan ng aking salita at magabag ko sa kanya. At kahanga-hanga ka at hindi namutawi sa iyo ang paghiganti. At hindi namutawi sa iyo ang galit. Kung hindi bagkos, sinamahan mo siya magbalik loob sa akin. Alam mo bang napakalaki ng puntos niyon sa Panginoon na ginawa mo kabutihan sa iyong kapwa? Nalalaman mo ba kung bakit siya naging masama? Gusto niya ba yun? Hindi niyo kasi alam yun eh. Gusto niyo lang kasi lahat puro pumatay. Maganda patayin si Satanas. Maganda patayin si Lucifer o sino mang mga masasamang espiritu at ibalik sa impyerno. Dahil yun ay hindi na magbabago. Hindi na sila magbabago. Bakit kamo? Dahil spirit na sila sa demonyo at paghahawak na sila ng demonyo. Hindi mo sila mapapagbago. At wala kang karapatan na kausapin sila at hindi sila makikinig sa iyo. Dahil ang sinasamba nilang kadiliman. Ang mga mangkukulam mambabarang, tao pa rin sila. Pag napagbago mo sila, malaking puntos sa iyo. Napakalaking puntos nito sa Diyos. Pwede mong kunin ang anak mo, lolo mo, tatay mo, sino man ang namatay sa pamilya mo, o sa ninununuan mo. Makaka-request ka sa Diyos. At lahat ng ipagdarasal mo ay mangyayari dahil ang bakit ka mo? Dahil ang puso mo ay walang galit. Si Jesus ba ay naggalit sa atin? Isipin nyo. Si Jesus ba ay nag-isip ng masama sa kanyang anak? Kahit alam niya itong nakikiapid at pinipilit niya magbago? Common sense na lang po yun. Kung gusto niyo matalo ang inyong kalaban at napasok niyo na maigi, kailangan niyo po siyang mabagabag. Sasabihin naman ng Diyos sa iyong puso't kaluluwa, anak, nasa iyo ang pasya kung anong gusto mong gawin sa Kanya. Nasa iyo ang aking basbas kung papatayin mo siya. Pero kung inutos ng Diyos na tapusin mo siya, huwag ka mag-atubili, tapusin mo. Dahil alam ng aking Ama na Panginoon nating lahat na siya ay nagsisinungaling at siya ay masamang espiritu at hindi na siya magbabago. Papakalagkad mo siya sa mga anghel ng Diyos upang ibalik sa impyerno kung saan man siya nararapat. Nasisigurado mo ba? Katulad natin, pag nakakita tayo ng isang tao, di ba pag nagsasabihan natin siya ng masama, hindi nyo ba naisip minsan, tayong mga tao ay makasalanan din? Subukan mo na hindi ka nagsalita ng masama sa iyong kapwa at hindi ka nag-isip ng isang linggo at nakangiti ka lang. Para kayong may kleng-kleng tayo sa ulo na sinto-sinto tayo. Di ba magang sa pakiramdam natin at hindi tayo papansinin si Satanas dahil wala siyang mapapala sa atin. Kasi kung magsasama ka ng pag-iisip, puro pag-iiganti lang, gusto mo pumatay ng pumatay. Pag nakalaban mo si Satanas, sasabihin niya sa iyo, dahil puro pag-iiganti at galit lang na yung sa puso, dahil tinanim mo ako.
Kaya nga pag naririnig ko yung pasyente ko na si Satanas daw yung nasa loob ng katawan niya. Naalala niyo yung ginamot ng pari? 3 na sila. Ilang oras siya ginamot? Tinanong ko yun. 4 na oras. Ilan sila ginawang medium? Ilang oras sila bago bumalik ang lakas? 2 oras daw. Galing sila sa 8 manggagamot, pansyam na ako. Malakas daw at may demonyo daw. Kasi exorcist na. Tapos kinukulang pa. Sa demonyo lang, hindi na yung mangkukulam, wala nang pitikin lang ng demonyo yung mangkukulam eh. Wala na yun eh. Mas malakas yung demonyo doon. Di ba hindi nila napalis? Nakakausap, bumabalik. Anong ginawa ko sa kanya? Di ba narinig nyo naman yun sa video ko? Dahil hindi ko sila kilala. Accounting yun. Teacher yung asawa niya. Principal pa sa private. Nakita nilang ginawa ko. Kung totoong may sanib ka at sinasabi nila, at sinasabi ng pare ay totoo yun. Totoo yun. Sinangayunan ko yun. Totoo po siyang may sanib. Alam mo bang ginawa ko lang sa kami ng Panginoong Kristo? Panginoong Heso Kristo, Jesus, meron po dyan nakapasok sa ng katawan niya dahil nakikita ko pa to at nararamdaman ko. Basbasa mo nawa ako ng iyong magpagpalang kamay. Alisin mo ang galit sa aking puso at pag-isip na masama sa aking kapwa. Nawa kayong unat maghari. Sinabi ko lang naman doon, napakasimple lang. Lumayas ka masamang espiritu sa loob ng katawan ng taong yan. Sa pangalan ng aking ama na si Heso Kristo, si Jesus. Bakit daw yung ganun ko lang ginawa? Tinawakan ko lang siya sa ulo at 3 beses ko lang binanggit ang Diyos at nagdasal lang ako ng ama namin. Bakit bumalik sa katinuan yung babae at parang nagdahilan lang siya? Yun nga ang sinasabi ko sa inyo paulit-ulit eh. Kung puro pagiganti lang ang gusto mo sa paggagamot, hindi ka mananalo kay Satanas. Hindi rin siya tatabla ng ipit. Ako na nagsabi sa inyo. Ipita mo siya ng 10 krus sa paa o anong stick. Hindi yun, liliyab man yun, pero hindi mo siya mapapalis. Kasi gusto mo lang siya patayin. Pero kung mauuna ang salita ng Diyos sa iyong puso at walang galit at hinanakit, si Jesus nga hindi nagalit sa atin eh. Kaya nga sabi ni Jesus, kung matindi ang iyong pananampalataya, utusan mo yung bundok. Sabi mong gumalaw siya, gagalaw siya. Kung matinding paniniwala mo sa akin at walang galit ang iyong puso, sabihin mo dyan sa kalaban mo, umalis ka sa loob ng katawan ng taong yan. Inuutusan kita sa pangalan ng aking ama. Lumayas ka. Lalabas si Satanas sa loob ng katawan ng tao. Una, akala ko katansang isip lang yun eh. Salita, madaling sabihin. Madaling ibuka ng bibig. Yun na pag-aralan ko ang sinabi ni Tandang Ermitanyo at sinabi sa panaginip sa akin, ginawa ko, walang alinlangan. Sinabi ko yun sa sinasaniban. Umaalis. First time ko nag-ipit na masamang espiritu, yung first time ko nag-YouTube. Yung sa apo ni Apo Bengbeng. Kasi nagulat talaga ako eh. Nabigla ako. Hindi ko alam na 3 demonyo palang nasa loob ng katawan niya. At yung mga taong nakapaligid sa akin ay nanalangin na sila. Ang salita ng Diyos sa iyong bibig at nagmula sa Kanya ay mangyayari kung matindi ang pananampalataya mo. Nagawa ko na yun, kaya doon ako naniniwala. Ang salita in Jesus' name, sa pangalan ni Jesus, lumayas ka masamang espiritu sa loob ng tao. Kahit pa ulit-ulit mo lang sabihin yun, kahit 100 beses mo pa sabihin yun, kung kabisado mo yung ama namin, magdasal ka ng ama namin, kahit hindi ka na makadaan ng sumasampalataya ka at Abaginong Maria, kung kabisado mo, ulitin mo yun, tapos utusan mo lang si Satanas in Jesus' name, sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, mag-iibang yung boses. Yun naman ang totoo eh. Yun naman ang nakalagay sa Bible. Hindi mo siya kailangan ipitan. Lalabas ang masamang espiritu sa loob ng katawan niya. Kahit sila, accounting, teacher, principal, paano ko daw yung nagawa? Yung pari nga na exorcist, 2 oras, 4 na oras, hindi pa nila nakakausap, umaalis lang at sinaniban sila lahat. Bakit yun? Hinawakan ko lang daw sa ulo at narinig naman nila at nagdasal lang ako ng ama namin at sumasampalataya ka dahil kabisado ng utak ko yun. At tumawag lang ako sa Diyos. Pinapalayas ko ang nasalog ng katawan ng tao ito. Inuutusan kita sa salita ng Diyos. Hindi ko siya inuutusan sa pangalan ko dahil hindi ko siya kaya. Bakit bumalik siya sa katinuan? At hindi ko siya inipitan.
Bakit kamo? Dahil ang salita natin ay mabisa. Dahil bibig ng Diyos ito. Kaya nga pag naririnig ko, sinasaniban siya ng demonyo at may mga demonyo, natutuwa ko. Alam mo bakit? Nagigising ang spirit ko. Kasi bakit ko nasasabi yun? Gustong-gusto kong maramdaman ang presensya ng Diyos na hinahawakan niya ang ulo ko at yung kamay niya ay binabasbasan niya. At masaya ko dahil malakas ang loob ko dahil ang Diyos ay nasa likuran ko lang. O minsan siya nangunguna at hinahawakan niya ako. Masaya ko yun. Nararamdaman ng sense ko yun. Pero hindi pumapasok ang Diyos sa loob ng katawan ko ng sino man. Kung hindi ang Diyos ang naghahari sa akin. Sa ating lahat, tayo naman yun. Meron tayo yun. Kaya nga paulit-ulit ko sinasabi yun. Napakasimple lang. Magandang gabi bro. Tama ka dyan. Sa lahat ay sinasabi mo. Magandang, ayan. Katulad ni Jun Disconde. Manggagamot din niya from Japan. Mega shoutout sa dyan sa Japan. Antonio Benigno, mega shoutout din sa'yo. Kuya, bakit po sinusumpa po ang mga engkanto? Kung bakit sinusumpa ang engkanto? Dahil lumaban sila sa Diyos ng mga ninuno nila. Ang engkanto ay tao din po sila. Hindi sila karaniwang tao. Hindi ang katulad natin. Sila ay mga nilikha ng Panginoong Kristo na wala pa si Jesus. Yun ang sinabi ni Ella. Lumalaban sila. Kaya sila sinumpa. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo. Napakasimple lang. Bubukas ang third eye, sinagot na ni yan. Kung bubukat, imagination lang daw, sabi ni Edward. Tama. Kung walang galit ng puso mo, pag kunyari nalungkot ka, ang asawa mo ay nasa ibang bansa, nanalangin ka sa Diyos na sana bigyan pa siya ng lakas, tapos nahiiyak ka, nalulungkot ka dati, pinagsisilbihan ka ng asawa mo, pinagluluto ka niya, tapos napatingin ka sa langit. Na-imagine mo yung asawa mo at biglang pumapasok ang presensya ng Diyos dahil nararamdaman ng Diyos na nalulungkot ang iyong puso. Kusang bubukas ang third eye mo at makikita mo yung ulap ay naguhugis-hugis kung ano-ano man itsura ng mga hindi mo pa kayang ipaliwanag. Yun po ang third eye, kusang bumubukas sa mga mata at hindi na po ito pinag-aaralan. Kusa yun. Kahit yung third eye ko, ganun din po nangyari sa akin. Minsan napatitig ako sa pasyente ko. Ay, hindi pa pala ako manggagamot na nagdadrive ako. Nakita ko ang mukha niya ay matanda na. Pero yung tinitigan ko siya, bata pa. Yung napatingin ulit ako sa salamin, totoo talaga. Pusang nag-imagine ang mukha ko sa kanya. Tapos napatingin ako sa langit, nakita ko kumikinang ang ulap. Tanghalin tapat kumikinang, pabuti sana kung gabi. Pero binaliwala ko lang ulit to. Minsan naman nag-antay ako sa pilahan, nakatingin ako sa Quiapo. Nakita ko parang bugis ulap na parang anghel. Sa imagination ng utak mo yon, na wala kang iniisip na masama sa iyong kapwa. Kusang bumubukas ang third eye mo. Ibig sabihin, payapa ang iyong kaluluwa. Ganun lang po yung kabilis. Kaya huwag niyo na po pinag-aralan. Ang kapalaran ng paghuhula ay hindi dapat mangyari ito, kundi bagkus ang kapalaran ng isang tao ang ikaw ay gumawa. Huwag ka mag-aasa sa paghuhula o sa laba. Yun lang po masasabi ko. Kaya nagpapasalamat ulit pala ako dyan ha. Nakalimutan ko ulit ito. Kay Jason Africano, taga New York po. Mega shoutout po sa dyan at marami palang nanonood sa akin yan. At kay Jason Africano at kay Christian taga Alaska, marami rin po nanonood dyan. At saka kay Ate Sarbantas. Ito pala kay Ate Sarbantas. Sa Saudi, marami palang nanonood dyan. Salamat pala, sabi niya ako. Yung anak niya daw ay muntik na mamatay at humingi po siya ng tulong sa akin daw. Sabi niya yun ha, sa panalangin. So sinasabi niya sa akin kahapon, nag-text siya sa akin dahil sabi ko magla-live naman ako. Kung mapapanood ka, wala namang problema ate kasi kumain ko. Magaling na daw po yung anak niya. At nakalabas na ng ospital at naging coordinating sa kasal. Ngayon, sabi niya, napakagaling na daw po ng anak niya. Sabi ko, hindi po ako nagpagaling doon, kundi ang kanila mag-asawa.
Sinabi ko lang na tulungan nila ako magdasal at tumawag sila sa Diyos at sasabihin ko sa Panginoon Kristo, sa Panginoon Nazareno ang pangalan nila, at binigyan po nila ako ng picture at ipinagdasal ko at nakaluwas na po siya ng pala ng hospital na hindi ko po alam at maayos na po. At nagpapasalamat po ang kanyang ina na si Ate Sarbantas taga Saudi ay magaling na daw. Sabi ko, huwag kayo sa akin magpasalamat dahil hindi naman ako ang nagpagaling sa kanya. Ang ginawa ko lang, pinagdasal lang po sila at ginawa lang po yung picture at nilagay lang po sa Bible. At sinabi ko lang sa Diyos na may nangangailangan ng tulong kung anuman tao po may nagdasal sa inyo, ay naway pakinggan niyo po ang kanyang panalangin. Kung ito naman po Ate Sarbantas ay nakalabas na pala sa inyo yung anak nyo sa hospital at maayos na po, salamat po na sa Ama sa Langit at sa mahal na Amang Jesus, Amang Nazareno. At napakinggan agad ang iyong panalangin ng iyong pamilya. At sa awa ng Diyos daw ay malakas na daw ito. Nagpapasalamat din po ako. Hindi po ako ang nagpagaling sa kanya, kundi ang pananampalataya nila mag-asawa dahil alam na at nakita ng Diyos at mahal nila ang isa't isa. Yun lang po yun. Taga Mindanao po siya. Maraming salamat po sa inyo, Ate Sarbantas. Mega shoutout din po dyan sa Saudi sa inyo. At maayos na pala yung anak nyo. Maraming salamat po pala sa inyo. At wala po akong masasabi sa kabutihan ng Panginoon Kristo. At natakot siya dahil baka muntik na daw mamatay yung anak niya. At maraming salamat. Sa taga Nueva Ecija, mega shoutout din dyan. Ignacio, tsaka Diling Pamilya, tsaka taga USA, Sir Katikbak, maraming salamat din po. At tsaka dyan po sa Japan, kay Jun Disconde, taga Tugigaraw, mega shoutout din dyan. Ili, lahat po yan, maraming salamat din po sa inyong lahat. At maraming salamat po, tumataas po ang subscriber natin. Nagulat po ako sa inyong lahat, maraming salamat po talaga. 3,000 na po ang subscriber ko. Tapos sa Facebook page ko po ay tumataas din po at marami po nagtatanong doon sa akin at marami po nagpapagamot sa araw na ito ay nakagamot po ang Pong Nazareno ng 8 katao na iba-ibang lugar at taga Batangas din po at may nagpunta rito. Ay siya'y magaling na po kaso pasensya na, ayaw niya po talaga magpakuha ng video eh. Kaya hindi ko po yung mailabas. Pero para sa akin, kahit pinagaling sila ng Panginoon Kristo, para lang sa akin ito ha. Ito, usapan lang naman, para sa kalooban ko. Kung ikaw ay pinagaling ng Panginoon Kristo, sino man manggagamot ang gumamot sa iyo, dapat ihayag nyo ang Diyos kung anong ginawang niyang himala sa inyo. Kasi yung nahihirapan kayo at walang makalutas ng inyong sakit, at nagpunta na kayo sa mga medisina at hindi kayo nalulunasan at sa ibang mga gagamot, ay napagaling niya kayo. Kahit sino man, sa lahat ng mga manggagamot. At mabuhay po tayong lahat. At Happy Father's Day po, belated po sa inyong lahat ng mga tatay sa buong mundo. At mega shoutout din po. At ganoon rin po sa lahat mga manggagamot. Para sa akin, mas maganda po ipakita niya. At huwag niya po ikahiya ang Diyos. Kasi pag ang Diyos ay hinayag mo na pinagaling ka, sobra-sobra po umaapaw na blessing ibibigay sa iyo. Hindi lang 1/4. Ako na nagsasabi sa inyo. Ano man mangyari, naibawasan ng inyong karamdaman, ihayag niyo po siya at ipagmalaki niyo ang Panginoon Kristo. Yung video na iyon, dapat ipagmalaki niyo. Dahil matagal na kayong may sakit at pinagaling kayo ng Panginoon Kristo, huwag kayong mahiya sa ginawa ng Diyos ng himala sa inyo. At huwag niyo ikahiya yung mga taong masamang iniisip sa inyo. Dahil yung mga taong mapanghusga sa kanyang sarili, sumusukat sa inyo, susukatin din siya ng Diyos. Kung ano mang ginagawa niyang panlalait sa inyo, susukatin din siya ng Diyos sa kanyang ginagawang kasalanan sa atin o kanino man tao. Huwag kang musga at sumukat kung hindi ayaw mong sukatan ka rin ng Diyos sa iyong ginagawa. Para sa akin, kung ako napagaling ng kahit sino manggagamot, ihahayag ko. Wala akong pakialam. Nagbayad naman ako sa ibang medisina. Hindi naman ako napagaling. Sa ibang manggagamot, nagdonasyon lang ako. O mayroon man maningil sa akin, basta't napagaling niya ako dahil bilang instrumento siya ng Diyos o sugo man siya, ministro man siya ng Diyos, ihahayag ko siya. Hindi ko siya ikakaya. Kahit makita yung mukha ko sa YouTube o Facebook page, ganun ako. Bakit ko ikakaya ang aking ama na nagpagaling sa akin
bilang instrumento niya yung taong ito at ginamit at kasangkapan niya. Ako hindi ko ikakaya yun. Para sa akin, ihahayag ko ang taong yun dahil yun ay taong ginawang instrumento ng Diyos. Kasi yung iba, kung hindi nyo ako napapansin, hindi ako nag-upload ng video. Ang dami kong ginagamit, yung iba, hindi ko na kinukuhanan. Yung iba, ayaw. Kaya tinatamad na rin akong i-edit yung mga mukha nila. Nakakapagod eh. Aabutin pa ako ng kalahating oras, tapos i-edit. Susundan mo pa yung camera, tatakpan mo pa yung mukha. Tapos ikinakaya nila sarili nila. Walang ganong blessing yun. Ako na nagsasabi sa inyo. May blessing naman sila, kagalingan, pero hindi ganun 100% o 99%. Pinagaling ka na ng Diyos, bibigay pa ng Diyos yung mga nawala sa'yo at bibigyan ka pa ng blessing. Pag yun ay pinakita mo at kung anong hinimila sa'yo ng Panginoon Kristo bilang instrumento ng sino mang manggagamot, bibigyan ka pa ng maraming blessing. Pero kung ikinakaya mo at pinagaling ka ng Diyos at ayaw mo magpakita sa YouTube o sa Facebook page, para sa akin, pakiramdam ko, hindi pa nila nakuha ang sampatya ng Panginoon Kristo. Kuko pa lang ang nadampot nila. Hindi pa nila nadadampot ang palad ng Diyos, ang bombo. Kasi, kung hindi naman sila nakakanood ng ibang video na may sakit, tapos pera sila may sakit, ganun din ang sakit at gumaling. Imbis, ito na lang kung ako may sakit na ganun, tapos, yung napanood ko, kunyari ako may sakit na mayroon akong ganun at napanood niya ako, nakatulong na ako sa kanya. Una, nagpasalamat ako sa Diyos dahil pinagaling ako at instrumento yung sino man nagamot sa akin. At meron taong nakapanood sa akin na ganyan na sakit at napagaling ako ng taong nito bilang instrumento ng Diyos. Ibig sabihin, na-share ko na ang nararapat para sa aking kapwa. Yung iba, hindi nila ginagawa yon, hindi nila alam yon. Kaya minsan di ko na pinipilit sinasabi yun. Pag sinabing ayaw nila ng video, tapos takpan na lang daw mukha, napapagod pa ako mag-edit. Minsan di ko na ayaw ko na kumukuha ng video. Ibig sabihin, nakangiti rin ako at least tinapos ko yung paggagamot ko sa kanila bilang alipin ng Diyos o instrumento niya. Kasi kinakahiya nila yung ginagawa ng Diyos. Kasi bakit kamo? Hindi sila masaya at tinatakwin nila ang Diyos. Bakit ka mahihiya? Pinagaling ka ng Diyos. Dapat nga matuwa ka Dahil may Diyos, nandyan ang Panginoon Kristo, nagpapagaling sa iyo, binibigyan ka ng himala. Tapos yung video mo napanood ng ibang tao, tapos nakatulong ka na hindi mo pa alam. Yung iba hindi nila naisip yun. Ang sarili lang nila yun. Maaari lang kung pwedeng takpan ng isang pasyente, kung ito ay nagtatrabaho sa CIA, pwede po yun. O isa siyang detective agent, pwede mo po siyang takpan. Siyempre, kaya nga detective agent yung mga ganun, pwede po yun. Pero ako, para sa akin lang yun. Sa sarili ko lang. Hindi ko kakahiya ang Diyos at hindi ko rin ikakahiya yung taong ginamit ng Diyos bilang instrumento niya. Kasi kung hindi dahil sa Kanya, nagpunta na ako sa ibang medisina at naubos na pera ko, tapos nagkabaon-baon pa ako, tapos wala rin nangyayari sa akin. Tapos pinagaling ako sa simpleng palito lang, papel lang, tapos hindi naman ako, tapos bigla akong gumaling, tapos kinakahiya ko. Hindi nila nakuha ang matinding basbas ng Diyos. Kasi akala nila masarap maggamot. Akala nila yung sakit nila hindi bumabalik sa pasyente o hindi bumabalik sa manggagamot. Lahat din ng sakit ng mga pasyente bumabalik din yan sa mga manggagamot. Kaya nga yung ibang manggagamot, hindi natin masisisi kung naniningil sila. Hindi rin natin masisisi kung bakit sila nagkakasakit. Kasi yung mga sakit ng mga pasyente napupunta sa kanila na silid ng katawan ng mga manggagamot yan. Kaya tumatanda. Kaya hindi ko rin masisisi yung iba kung bakit mahal magbenta ng pangontra. Wala akong magawa kasi minsan hindi naman nila mabibigay yung anumang sakit ng isang manggagamot o ano ba naisip nila. Tao lang yan. Nagkakasakit. Hindi naman kami mga bakal. Yung bakal nga, lumalambot pa katagalan napuputol din.
Ganon din yung tao para sa akin. Masarap maggamot, nakakatulong. Kahit saan ka magpunta, marami nakakakilala sa'yo. Oo nga po, dapat nga po talagang pagmalakin lang ng gamot. Kaya wag mong itago ang kabutihan ng Diyos. Dapat po ipagkalat mo ang mabuting ng Diyos. Tama. Mabuti pa si Antonio Benigno. Naunawaan niya ang sinabi ko. Para lang to sa malalim o anumang karanasan sa paggagamot. Para sa akin, alam nyo ba yung nagkasakit ako? Maraming doktor tumingin sa akin. Meron akong record sa gut. Hindi nila ako napagaling. Alam mo ba kung hindi lang kay Tandang Ermitanyo, kaya malaking respeto ko kay Tandang Ermitanyo. Dahil kung hindi dahil sa kanya, baka ngayon patay na ako, o buto kalansay na ako, o wala na ako. Dahil hinawakan niya ako at bigla akong gumaling. At yung kalasag-kalasag yung mga buto ko, ginawa kong punching bag ng nagpalaki sa akin at sinako ako at nagdugo-dugo lahat ng ilong ko at nagkaroon ako ng maraming galis sa buong katawan. Nawala yung kay Tandang Ermitanyo. Kung hindi dahil sa kanya bilang instrumento ng Diyos o isang alipin ng Diyos, di sana baka wala na ako at hindi nyo tayo nag-uusap at nagkakakilala o nakakakwentuhan kahit nandito sa YouTube lang. Nang dahil sa kanya, malaking utang na loob ko sa kanya at respeto bilang instrumento ng Diyos. Dahil pinili at tinakda ako ng Diyos para hanapin niya ako. At ginamit siya ng Diyos para gamutin ako ng Panginoon Kristo. Kaya masaya ako sa kanya. Kahit nasa kabilang buhay na siya, lagi ko pa rin siya pinagmamalaki. Gandang gabi po, kapanalig. Magandang gabi din po, San Benito Guerrero. Mega shoutout po. Yun lang po masasabi ko sa inyo. Dapat ihayag nyo sila. Kasi alam nyo bakit? Wala naman po makakagawa nyo kung di ang Diyos sa spiritual. Kaya lahat naman ng manggagamot ay mabubuti. At maraming manggagamot na gustong matuto sa karunungan. At marami rin kasi manggagamot na gustong umasenso ang kanilang abilidad. Yung iba nga lang, ibang manggagamot, wala naman akong inano rito, napapahamak yung mga mabuting manggagamot dahil yung iba, katulad dyan yung may pasyente ako, yung agimat, graba. Yung agimat, papel na wala naman nakasulat. May agimat na isang maliit lang na yung antena ng TV. Yun lang po. Tapos, lupa. Mabuti sana yung bato sa halaman. Maganda pa tingnan. Yung mga magagandang kulay puti at mga parang marmol eh. At least, mahiwaga. So, yun po yun. Kasi yung iba, ginagawa po nilang kalokohan. Pero yung mga mabubuti manggagamot, marami pong mabubuti manggagamot na gustong matuto sa karunungan at pag-ibig ng Diyos at liwanag. Kaya nga sa paggagamot, kailangan lang na matinding pananampalataya, pananalig, at konting respeto, o kaya konting tiyaga. At kung ano man sabihin masama sa'yo, ngitian mo na lang. Bakit ka mo? Kahit anong sabihin niya masama sa'yo, wala naman siyang karapatan. Sinukatan ka niya. Hindi niya alam, sinusukatan niya rin ang sarili niya sa'yo. Kasi nagsusukat siya ng masama sa'yo, sinusukatan niya rin ang mga mali niya sa Panginoon. Dahil mapanghusga siya. Sana po paniwalaan at pananampalataya ng isang tao kung di kinikahiya niya ang mga Diyos na nagpagaling sa kanya. Hindi pa po kuya? Tama. Randall, naalala ko po yung pala, nabuksan niyo po ba yung bilog na gumagalaw sa loob ng bato? Ay, hindi ko ba nabubuksan? Yung bilog doon sa loob ng bato. Pero yung isang batong galing sa 4 na subong mangkukulam, binasag ko po ng martilyo. Alam mo po ba yung laman yon? Nagkadurog-durog. Inang hampas ko lang, malit lang martilyo. Una, ginanong ko lang. Hindi nabasag. Yung bumuelo lang ako ng konti ng ganyan, binagsak ko lang martilyo para po siyang
Para siyang lupang maliliit, pag nabasag, durog-durog. Parang sementong pinatigas lang. Yun lang po yun. Alam mo po magkano bayad yun? 50K. Nagpagamot po siya. Matagal po siya doon nagpagamot. 50K po binayad niya. Hindi po magsisinungaling yun. Ako na nagsasabi sa inyo, promise. 50,000 po. But alam ko bakit ko. Hindi ko po taga pwedeng ipakita mukha niya. Di ba sinabi ko nga sa inyo, pwede po magtakip ng mukha kung ikaw ay nagtatrabaho sa gobyerno o CIA ka. No. No. Yung wala namang katuturan at kinakahiya mo yung Diyos at ginamot ka niya, tapos kinakahiya mo yung ginawa ng Diyos, hindi po yung mabuti para sa Panginoon. Yun may dahilan po yung iba. Okay lang po yung magtakip ng mukha kung mga agent ka po, may mga ganun. Yung bilog po na galing kay hindi ko pa yun nabubuksan. Busy pa ako eh. Busy pa ako sa paggagamot, di ko pa siya nabubuksan. Minsan nakakalimutan ko siya, minsan gusto ko siyang buksan, kaso biglang may dumadating na pasyente. Pag nabuksan ko yun, papakita ko rin yun, kung anong ibig sabihin yung bilog na yun. Katulad yung marami pa. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, paulit-ulit, maraming manggagamot na mabuti. Marami rin mga bulaang propeta. Pero, pag may takot kayo sa Diyos, bilang instrumento at isang alipin niya tayo, mga anak, ay hindi ka po makakagawa ng masama sa iyong kapwa. Dahil bakit? Mabagabag ka. Dahil alam mong mali yun. Batas sa spiritual ay hindi biro. Yung batas sa spiritual ay hindi batas sa Pilipinas sa buong mundo. Pag nagkasala ka, walang VIP. Walang sinabing kahit 100 beses ka pa o 1,000,000 ka pa nakagawang kabutihan, pag nagkasala ka, papaluin ka pa rin sa puwet. Alam mo na nga mali, bakit mo pag gagawin? Kaya nga mahigpit ito sinasabi ni Ella sa akin, na wag kang magagamot kung ikaw ay nakasando. Bakit? Hindi ka naman magiging macho para magpamacho sa mga pasyente mo. At wag ka rin magagamot na nakahubad, lalong-lalo na pag nakashort, dahil hindi ka babasbasan ng Diyos. Wag ka magagamot na ikaw ay nakasando yung babae at labas yung kanyang kaluluwang ganyan. At nakikli siya ng short na parang ipapakita niya sa iyo ang kaluluwa niya. Pwede mong takpan. Yun lang yun. Kaya, pwedeng t-shirt, mag-t-shirt ka na lang o mag-pajama ka o anumang pantalon gusto mo para mabasbasan ka ng Diyos na maayos upang hindi ka matalo at magkasakit at mga sakit ng pasyente mo ay hindi madapo sa iyong katawan dahil haharangan to ng Diyos. Yun ang sinasabi ni Ella. May nagtatanong pala diyan kay Ella. Si Ella at saka si Iya ay isang anghel. Paulit-ulit ko po siyan sinasabi sa inyo. Marami pong gusto magtanong yan. Si Ella ay galing sa Quiapo, sa mismong simbahan ng Poong Jesus Nazareno. Ipinagkaloob siya sa akin ng Poong Jesus Nazareno, siya isang kirbin. Bata pa siya. 3 years old pa lang po siya. 3 years old hanggang 4 years old lang po si Ella. Si Iya naman po ay galing sa Santo Niño de Tondo, Manila. Anghel po siya ng Santo Niño. Ipinagkaloob po siya sa akin ng mahal na Santo Niño dahil masungit kasi si Iya. Kaya babae ang mga anghel ko, bakit kamo? Kahit lumaki ako sa mga magnanakaw, sa mga masasama doon, at sa mga babae sa mga ng mga nagbibigay ng aliw. Bakit po babae binigay sa akin ng Panginoong Kristo at mga bata? Pag ako'y naggamot ng babae, nagiging mata ko ay babae. Wala po akong pagnanasa o pag-iisip na masama sa aking kapwa. Ang aking utak ay nagiging utak bata. Kasi yung bata, wala naman pong mali siya yun. Kaya niya po ipinagkaloob yun. Liban lang po pag lalaki ang aking ginagamot. Bumabalik po yan sa katinuan ng utak ko. Ganyan po yun. Kaya binigay ng Diyos. Kasi upang hindi ako matukso ng aking kalaban, kasi bakit kamo? Kasi alam ng Panginoon Kristo na ako ay maraming gustong
makalaban ako. Ibig sabihin, sinasabi niya sa akin, marami ka pang pagdadaanan sa paggagamot. Lahat ng instrumento ko ay pinapalitan ko ng mga mata pag ito ay babae kaharap niya. Para hindi matukso ang aking instrumento o aking alipin bilang instrumento niya. Yan po ang totoo kung bakit po pinalitan at yun po ang gabay ko, ang mga kerubin na anghel. Pinapalitan po nila yan. At si Ella nagsasabi sa akin kung nagsisinungaling ang isang tao kung nasa loob ng katawan niya. Para pong may nagsasalita sa utak ko na hindi ko naman po ito iniisip kung bakit. Si Ella ay galing sa Poong Jesus Nazareno. Siya ay galing sa Santo Niño de Tondo, Maynila. Bakit po sila napunta sa akin? Ang Diyos ang magpapasya. Pero natanong ko na yan silang dalawang anghel niyan. Bakit gusto nila sa akin? Sabi daw nila, gusto daw nila ako dahil kakaiba daw ako. Yun lang sinabi nila sa akin. Kaya tinanong ko si Angelito sa akin bilang isang uncle ko na guardian angel ko talaga. Bakit gusto ng dalawang batang yan sa akin? Kasi daw, kakaiba daw ako. Yun ang sinabi nila. At hindi na ako nagtanong kung bakit. Ano bang meron ako? Yun lang sinagot, hindi nila ako tinatanong. Kaya hindi ko rin masasagot na maayos yung gusto magtanong sa akin. Basta't sila ay mga kerubin lang. Yun lang po ang sinasabi ko sa inyo. At ang humahawak sa akin bilang instrumento ng Panginoon Kristo ang Poong Nazareno. Kung tatanungin niyo po ako, hindi po siya pumapasok. Kung hindi, binabasbasan niya lang ako ng kanyang mapagpalang kamay. Walang sino man. Kahit meron ako mga kaibigan na mga duwende, ay hindi po sila nakikialam sa paggagamot ko. Meron lang po ako nakukuha sa kanila sa mga halamang gamot, sa paggagawa ng langis. Yun lang po ang natutunan ko sa kanila. At hindi po sila nakikialam. Kung tatanungin niyo ako kung may gabay ako mga engkanto, wala. Kung may tatanungin niyo kung may gabay ako ng mga diwata, wala rin po. Yung diwata po, meron po akong kaibigan pero hindi po siya pwedeng pumasok o maggamot sa akin. Kasi labag sa batas nila po yun. At ang mga engkanto ay may mga batas po. Ang mga maligno ay may mga batas po sila. Lahat ng mga nilalang ng mga elemento ay may mga batas po sila kahit mga duwende. Hindi po nila pwedeng pangunahan ang nilikha ng Diyos, lalo-lalo ang mga tao. Mabigat na parusa yun sa hari nila. Bakit ko nasabi yun? Bago ako naggamot, mabusisi po ako nagtanong. Simula dyan. Kung bakit ko alam ang mga alay ng mga elemento, dahil kay Lolo Andres. Isa siyang prinsipe ng duwende. At saka si Abraham at saka si Jose. Sila ay magkakapatid. Kada 5 taon, 1 taon lang ang tinatanda nila. Yun po ang totoo. Kaya ako nalalaman kung anong dapat iaalay sa mga elemento. Kung anong kahinaan nila. Dahil tinuruan nila ako. Kaya maswerte lang ako dahil nakakausap ko sila. Kung tatanungin niyo kung gano'n sila kalalaki, kasi laki lang po sila ng posporo. Pero sa mundo nila, kasi laki sila ng tao. Kung anong alay ng mga duwende, bibigyan ko kayo ng tip. Pag duwending itim, itlog lang po ang kailangan yan, ilaga nyo. Ilagay nyo lang po sa platito. Duwending pula, ganun din po yan, itlog lang yan at saka tinapay, yung malambot lang po. Hindi naman po nila kinakain yung itlog eh. Natutuwa lang po sila kasi hugis bilog. Naaaliw lang po sila para ka lang nag-aalo ng bata, nag-i-enjoy lang po sila. Yung tinapay, binabawasan po nila. Kung ang pagkain nila ay bigas, kulay pula po ang pagkain ng itim at pula na bigas nila. Yun lang po yun. Kung mga engkanto naman na may pagnanasa sa tao at sumasanib may gusto, simple lang po ang alay na simple lang po gusto nila. Yung kinakain ng pasyente mo. Pag nyo lang po silang papakainin ng baboy at manok. Pwede pong gulay, isda o tinapay na nalawayan na ng pasyente mo at ibigay niya na ito. Ito lang sasabihin niya, kaibigan, una magdasal ka sa Panginoon Kristo. Pagdamutan mo ang aking handog para sa iyo. Ito'y kaibigan, ay bukal sa puso ko, binibigay ko sa iyo. Kagatin mo lang yan at ibigay mo at hindi mo naman ibabato. Ilagay mo doon sa puno kung saan man inuutos na manggagamot. Simple lang. Yan lang po.
Kung gulay, kanin, bahala ka, pwede po yun. Wag mo lang po. At hindi po sila pwede bigyan ng malagkit, lalo-lalo pa yung mga duwende. Insulto po sa kanila yon. Bakit ka mo insulto? Tinanong ko na kay Abraham yan. Dahil 1 taon sila magdudumi. Dahil po yun ay pangit sa kanila. Hindi po sila kumakain ng malagkit. At yung mga kapre, hindi mo na po kailangan mag-alay ng alak doon at saka sigarilyo. Simple lang. Napakasimple lang alay niya. Bigay mo lang po yung kinakain ng pasyente mo. Kung malayo at hindi naman po magawa, kausapin mo na lang po yung at huwag niyo na pong alalayan. Pero kung nanghingi po siya at alam niya naman at malapit lang yung pasyente sa kanila at nakasarap lang bahay nila sa likuran, yung kinakain lang po ng pasyente, babae man ito, lalaki, wala na po. Hindi na po nila kailangan yung sigarilyo natin dito sa mundo. Yung sigarilyo nila mahiwaga, hindi po nauubos yun. At kakaiba po yung usok yun. Hindi po yung karaniwan usok. Yun lang po yung masasabi ko sa inyo. Content tips lang po yung binigay ko sa inyo para maunawaan nyo. Napakasimple lang po yan. Napakasimple. Yan, nasagot ko na po yung tanong nyo, ha? Sir, nakita lang kita. Guminhawa na ang aking buhay. Ano po yung Gerald? Nakita guminhawa na buhay. Sir, pati ako, salamat kung naginhawa sa Panginoon yun. Dapat magpasalamat ka sa Diyos. Guminhawa ang iyong buhay. Paulit-ulit ko po sinasabi yan. Matinding pananalig at pananampalataya. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa akin at maraming rin po salamat sa nag-subscribe sa akin. 3,000 na po ako. Mas mataas po yung hours ko at saka yung revenue ng YouTube ko kaysa subscriber ko. Mas mabilis po itong umaangat sa ere. Nagpapasalamat po ako at tuloy-tuloy pa rin ito sa pagtataas. Pasensya na kayo kung meron po akong i-upload na video na hindi po talaga pwede ipakita ang kanyang mukha. Pero ilalabas ko na po yun baka bukas na. Kung meron akong ginamot dito, 8 po kanina, hindi ko na po sila kinuha na ng video. Sila ay magagaling na. Salamat sa Diyos sa mapagpala niya kamay. Pero yung isa po, mapipilitan akong takpan ng kanyang mukha dahil hindi po pwedeng ipakita ang kanyang mukha talaga. Paano po malalaman kung may gabay ang isang tao po at ang uri po ng... Paano malalaman kung may gabay ang isang tao po at anong uri po na ito, bro? Kung paano po malalaman na may gabay ang isang tao, napakasimple lang po yun. San Benito, Guerrero. Simple lang po yan kung ano mang uri ng gabay ng isang tao. Gabay ng isang tao, isang anghel ng Diyos. Hindi pwedeng wala po tayong gabay na anghel ng Diyos. May balance po tayo sa katawan. Pag wala po tayong gabay na anghel ng Diyos, automatical, pasukin tayo ng mga masasamang espiritu. At gagawin niya tayong kengkoy. At gagawin niya maging salbahe tayo. Depende po yun sa sinabi niyong uri ng gabay. Depende po yun sa medalyon o sa krus o anuman, San Benito o anuman po. Depende po yun sa agimat na binibigay. Madali lang po yun malaman. Kusang nakikipag-usap ang agimat sa iyo o anumang bertud mo. Hindi lang po anghel ang mga gabay ko. Meron din po akong bato na galing sa inapakan ni Jesus. Meron din po akong mga yung sinasabi nyo na agimat ay galing sa mahal na ina sa Manawag, Pangasinan. Yung bato ko naman ay galing sa inapakan ni Jesus. Sila ang haring bato. Ang tawag sa kanilang panahon ay haring bato. Si Gorio, si Cerberio, si Policarpio. Ang 3 haring bato sa aking dibdib. Kaya kung bakit hindi tumatalabas sakit sa akin ng katawan, yung mga pasyente at hindi bumabalik sa aking katawan. Pera pa yung bato na galing sa katataasan ng Diyos Ama sa langit na pinagkalob sa akin ng Poong Jesus Nazareno. Special po yung bato nyon. Pag namatay ako, malalaman ko kung malapit na akong mamatay. Pusa yung lalabas sa katawan ko. Parang Jolene yun. Ako lang makakahawak nyon kung kanino ko isusubo. Pwede kong hawakan, pwede ko idiretso sa kanyang bibig. Kung ayaw niya, dahil nandidiri siya sa akin, walang problema. Kailangan ko lang ng pulang tela o kaya puting tela.
ihahanda ko na yun pag malapit na ako mamatay. At kunin niya at subuin niya kung saan papasok sa loob ng katawan niya. Pero ewan ko lang itong batong haring bato sa aking dibdib. Pero hindi po yan nakatato ha. Nakapasok sa loob ng katawan ko yan. Ipinagkalob yun. Yung pumunta ako sa mahal na sa napakan ni Jesus. Kusang pumasok sila sa loob ng katawan ko. Kaya tinawag sila ang haring bato. Pera pa yung agimat sa mahal ng ina. Hindi lang po yung mga anghel ko ang may gabay ko. Kung hindi may mga bato pa. Kung bakit ko nalaman ang mga pangalan nila, si Gorio, si Cerberio, ang haring tatlong bato, dahil nakipag-usap sila sa akin. Sa aking isipan at panaginip. At sinabi rin ni Ella sa akin na totoo ang sinasabi nila, yan ang mga pangalan nila. Ang pinakamagwapo sa akin sa tatlong haring bato ay si Gorio. Panaginip po ba ang pagpanlunok ng bato? Oo. Sa panaginip, ang panlunok ng bato, totoo yun. Sa panaginip. Lulunukan ka ng bato na hindi mo namamalayan. Pero, liban lang po kung ang isang manggagamot katulad ko, hindi ko sinabing katulad ni Tandang Ermitanyo, hindi ko na po nakuha kanyang bato. Yung bato niya, para isubo sa akin, hindi ko na po yun natanggap. Kasi, pang-apat na saling lahi ako. Hindi po ako saling lahi na manggagamot. Dampot lang ako doon sa sabsaban. Dahil magpapahinga na daw yung mga batong yun. Babalik na sila sa kalikasan. Yung batong napunta sa akin ay bago lang. Kung mamatay man siguro ako, utusan ako ng Diyos kung kanino ko isasalin, di sasalin ko sa kanya. Kung ayaw niya at wala daw ako makita, pumasok daw ako sa loob ng simbahan at sabihin ko daw magsilabas na sila sa aking katawan sa oras ng aking kamatayan. Babalik na sila kung saan sila kung nakita. Yan ang mga bato. Sa panaginip at kusa tulunukin. Liban nga lang po kung ang isang ermitanyo o isang manggagamot ay may subong bato at may karapatan pa tong isalin sa isang manggagamot na bibigyan niya, susubo niya talaga yung subunganga. Pwede niya po yung kunin. Kasi akala ko lang dati, hindi pwedeng hawakan. Tapos, kailangan nakanganga at luluwa. Hindi. Pwede naman pala. Kasi, pwede po yun. Bro, yung usok na po ba ng isang manggagamot, nasalin po ba din po, bro? Bro, yung usok po ba ng isang manggagamot, ano po ba yung usok? Yung usok? Yung usok po ng isang manggagamot, nasasalin po ba yun? Hindi po. Hindi po yan nasasalin yung usok ng isang manggagamot. Kasi kung sasabihin mo nasasalin yan, hindi pa yan nasasalin. Yung bato at saka po yung bertod, nasasalin po yun. Pero yung kung bato po ay tapos na at hindi na po ito nararapat, sasabihin ng isang ermitanyo sa iyo, pumunta ka sa ganitong lugar. Totoo po yun. Papupuntahin ka niya sa ganitong panahon. Bibigyan ka niya ng talaan. Kailangan makarating ka doon. Pero may hahadlang po yun. Parang katulad yun ng Pepeng Agimat. Maraming hahadlang para hindi mo po makuha. Pa-shoutout po, sir. Mega shoutout dyan kay Jeffrey TV. Yan. Number 1 yan lagi nanonood sa akin. Mega shoutout sa inyo dyan, ha? God bless sa'yo. Sir, good evening po. Hindi po ba napapalis yung nakatira sa bahay? Kasi yung pamilya ko po umalis sa bahay dahil sa mga hindi nakikitang nakatira. Tapos tapos ayusin yung bahay kasi dumating na po point na yung dalawang kapatid ko na hindi nakakalakad pero sabi merong gumagawa din na tao. Jenny din. Mapapayo ko lang po sa inyo kung hindi po mapapalis yung nakatira sa inyong bahay, kulang pa po ang kanyang pag-iinsenso. May dalawang klase pong pag-iinsenso kasi hindi niyo po ako nakikita nag-iinsenso minsan, di ba? Nakikita niyo na lang po ko yung naggagano na lang po ng insenso tapos nanalangin. Meron po dalawang technique pa po yun. Maglalagay ka po ng kandila, magdadasal ka muna ng Ama Namin, Abaginong Maria at sa Masampalataya. Tapos po, kailangan itirik mo po yon sa tapat ng altar o sa tapat ng pintuan para sipsipin yung negative energy palabas. Kailangan po yung kandilang ito ay kulay puti, ay sperma liwanag. Hindi ka po pwedeng mag-insenso na hindi po ito natutunaw.
Kasi nandun po yung liwanag ng Diyos para pong tatargetin yung bahay at bibigyan po ng napakalakas na liwanag. Pangalawang session po yun, hanggang hindi po naubos yung kandila, kailangan po magpadugo ng puting manok. Kaya ano manok ito, basta puti. Pwede rin po yung pato na puti. Pwede po, kung may pato, kasi mahal yung pato, huwag nyo na pong bilhin yun. Yung puting manok na lang, kahit hindi po native, kahit yung 45 days. Kailangan po malagyan ng krus yung bawat kanto ng bintana at pintuan, lahat po ng bintana. Kung kayang ikutin yung buong bahay, kailangan po masilyo ng bilog yun. Wala pong makakapasok at wala pong makakalabas. Automatical. Sila ay makukulong. Ilang kandila po, depende po yung kung sasabihin ng Diyos. Kasi kung sasabihin ko sa inyo, pwede po silang 7 kandila, pwedeng 14. Kasi ako nagtatayo ako ng kandila kung utos ng Diyos kung ilang piraso. Kasi sinasabi niya sa akin kung ilan ang patay sa loob ng bahay. Kailangan tayo ng kandila. Depende. Pero hindi naman po lahat yung maubos. Kung kaya nyo itayo, di lahat itayo nyo. Pero antayin nyo po maubos yun. Sir, meron din pong mangkukulam. Marami pong mangkukulam na gusto rin pong ilipat yung gusto nilang sakit. Opo, totoo po yun. Salamat po. Salamat din po sa inyo. Meron po talaga mangkukulam na pwede niyang ilipat yung gusto niyang ilipat yung mga sakit. Automatical, meron pong gano'n. Magandang gabi po, Candy. Magandang gabi rin sa iyo, Revinas. Marami po yun, marami pong mangkukulam na kayang-kaya. Thank you, sir. Nanonood lang po ako dito. Salamat sa iyo, Jeffrey TV. Mega shoutout sa iyo dyan, Jeffrey TV. God bless sa iyo, ha? Yun lang po yun. Masasagot ko sa iyo, yan, yung sinagot nyo, yung Andel, marami akong nagbaton na sumusubo sa dinadaanan ng panaginip ko. Totoo pa kaya yun, bro? Nasa katawan ko sa kayon yun, bro. Totoo yun, John Disconde. Nangyayari po yun. Kahit din ako, sinubuan ako sa panaginip ng bato eh. Una nga, sinubo sa akin yun, hindi ko tinanggap eh. Pangalawang hating gabi, Biyernes yata no, Martes, hindi ko rin alam, basta Merkulis yata yun. Sinubuan ako ng bato, hindi ko pa rin tinanggap. Yung pasubo na sa akin, hinihipan ko, akala ko mayroong, ano ba yun, yung parang tik-tik na gaganong dila sa akin. Hinihipan ko siya. Yung nanalangin ako sa Diyos, naalala ko yun, Panginoon, kayo po ba ang nagsusubo sa akin ng bato? At para pong kumikinang ito. Tapos, hindi niya ako sinagot. Hindi ko sinusubo yung bato. Tapos, nanalangin na naman ako. Mabusisi ako. Ang ginawa ko, pinili ko kausapin yung mga anghel ko at pinili ko si magnetiko. Pag hindi mo ko sinabihan kung sinong bato nagsusubo sa akin, hindi kita susutin, sabi ko sa kanya. Awa ng Diyos, nabagabag ko siya, sinabi niya, subuin mo. Yun ay galing sa Diyos. Totoo yun. Galing ng Panginoon Kristo yun. Yung nakita ko na naman na sinusubo sa akin ng Diyos sa panaginip. Sabi niya, ano ko yun na magnetiko na subuin ko daw. Palapit na sa bibig ko yun. Pusang pumasok yun sa loob ng lalamunan ko. Pero wala namang kamay. Para lang siya nakalutang sa ere. Tapos dahan-dahan siya bumabagsak sa bibig ko. Yung natanggap ko na siya, nagising ako, parang meron pumasok na malaking jolin dito sa loob ng lalamunan ko. Pagtapat niya yata rito sa gitna ng dito ko, parang uminto. Tapos biglang uminit na parang merong apoy na lumiyab sa puso ko. Init na init yung katawan ko. Totoo yun, sa panaginip. Pero, kumikinang yung sinubo sa akin bato eh. Totoo yung sinasabi mo, may bato. Pera pa yung batong galing sa inapakan ni Jesus. Yung tatlong bato na tinatawag ng hari. Halos lahat ng bato sa ipo-ipo ang nasubo ko eh. At iba pa. Depende kasi yung bato eh. Kung kanino galing eh. At depende rin yung bato. Kung sasabihin nyo sa akin bato, kung ilan nakasubo sa katawan ko, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito na yata ang bato na sa loob ng katawan ko. Pera pa yung galing sa banlahaw. Kung iba-ibang bato yan, hindi mo pa alam ang mga pangalan nila. Kailangan malaman mo ang pangalan nila yan.
June Visconde. Yung mapapayo ko sa'yo, bro. Kailangan mo malaman kung ano ang pangalan nila. Kaya ko nga nalaman ang mga pangalan ng mga bato ko eh. Dahil nagdasal ako ng taimtim sa Diyos. At nagkonsentrasyon ako na nakaluhod at nakapikit. Tapos pinakikinggan ko kung may magsasalita sa utak ko. At tinatanong ko sila. Kusang pumapasok sa isip yun. Kaya ako nalaman ng mga pangalan ng mga bato ko. Hindi ko yung sinulat Automatical kaya ko sila nalaman. Sir, ano po bang pwede kong makontak kasi gusto ko po ipatingin yung bahay namin sa picture niya. Nag-check niyo po ba? Tanong mo na kita, taga saan po ba kayo? Taga ako ay taga Pampanga. Kung gusto niyo po ako makita, pumunta po kayo sa Jenny Day sa Tatak Albularyo Apo Andel. Doon mag-message po kayo dyan sa Tatak Albularyo Apo Andel. Sa Facebook page ko po yung ginawa. Taga Bukol po sir eh. Taga Bukol kayo. Alam ko may manggagamot sa Bukol eh. Nanonood sa akin dito. Pero wala siya ngayon dito, alam ko eh. Hindi ko pa siya nakikita. Yun lang po mapapayo ko sa inyo. Pumunta po kayo doon sa Tatak Albularyo Apo Andel. Doon. Sabihin niyo po, yan yung pangalan na sinabi niyo sa akin. Apo Andel, bakit po ba karamihan na nakikita ko sa ibang manggagamot ay naninigarilyo pero kayo di po habang gumagamot? Salamat po. Okay po, thank you. Kung bakit niyo po ako hindi nakikita ng Bobby, at yung nakikita niyo po iba naninigarilyo sa paggagamot, hindi naman po yun pinagbabawalan manigarilyo kung sila ay nagagamot. Nasa kanila na po ang pasya. Kasi meron po silang sariling isip. Kung hindi ako naninigarilyo, kung tatanungin mo ako, hindi nga po ako marunong uminom eh. Pero pinapainom po ako ng Panginoon sa panaginip. Hindi niya ako pinapainom ng alak Sabi niya sa akin, minsan daw ay uminom ako ng alak kada isang buwan. Kaso pag uminom ako ng alak, naisusuka ko lang. Kaya hindi ako uminom ng alak. Kung sigarilyo, talagang hindi po ako naninigarilyo. Nasa iba na po manggagamot yun. Kung gusto po nila manigarilyo habang nagagamot. Pero para sa akin, kung ako'y maninigarilyo, hindi po ako maninigarilyo habang nagagamot. Kasi nahihiya po ako sa pasyente ko eh. At nahihiya rin po ako sa Panginoon unang-una. Yun lang po yun. Opo sir, thank you po. Ang kulay po ba ng aura ng tao ay depende po sa pagkatao sa ugali? Opo. Tama po yun, Ray Binas. Ang aura ng isang tao depende po sa ugali. Number 1, karamihan sa aura ng isang tao depende sa ugali ay kulay pula at itim. Alam mo ba yung kulay pulang aura? Siya ay makasalanan tao. Nakikiapid siya sa mga kung babae man ito lalaki. At pangalawa, yung aura na itim ay manluloko siya at budol-budol gang. At hindi siya pwedeng pagkatawalaan. Ay yung pula pala, sorry. Yung itim naman, magaling siya at mapangkunyari. At meron siya nakasanib na masamang espiritu. Pwede rin siya magkukulam. Yun po yun. Paano po malalaman ang pangalan ng batos puti o bro? Paano malalaman ang puti na bato? Kumikinang nga po siya. Makinang na makinang po siya. Sobrang liwanag. Ang batong puti, paano po malaman ang pangalan ng batong puti? Wala po siyang pangalan, yung batong puti. Yung batong puti ko, wala po siyang pangalan. Yung bato galing sa Diyos ay walang pangalan. Kung hindi wala po siya nakalagay sa akin. Pero may buhay po siya. At hindi ko rin po siya matawag kung anong itatawag ko sa kanya. Kung kaya ko alam ng mga iba kong bato na galing po sa kalikasan na si Goryo. Hindi niyo po napansin yung pangalan nila, Goryo. Gold, Cerberio, Silver, Policarpio. Ano po yung Policarpio at Cerberio at Goryo? Kung babasihan niyo po, pilak, Silverio, gold, ginto siya. At Policarpio, silver po siya. Yun po ang pangalan ng aking bato.
Yun po. Yung puting bato ko po, hindi ko po alam pangalan niya. Wala po siyang pangalan kundi liwanag. Galing po siya. Kaya tinatawag ko lang sa kanya liwanag. Liwanag at pag-ibig at kapayapaan. Kaya nga pala ang lakas ng katawan ko at ang bilis kong kumilos siguro sa mga batong na nakasubo sa akin. Salamat po sa pagsagot. Opo, pag may subo po tayo, mabilis po tayong kumilos at hindi po tayo napapagod. Kaya nga pag ako nagsiservice, lagi ko sinasabi sa pasyente ko yan, huwag niyo na po akong hainan. Naggagamot niya ako maghapon simula service ko Tubig lang ininom ko Minsan hindi pa ako makain Nagtataka sila hindi ako nagugutom. Dahil doon sa mga batong yun, sila nagbibigay ng lakas sa iyo. Siyempre galing sa Diyos unang-una. Dahil sa bato. Kaya ko nga maggamot maghapon na tubig lang ang laman ng tiyan ko Yung tubig yun ay dinadasalan ko lang. Tapos, hindi ako kumakain hanggang hindi ako natatapos sa paggagamot. Saka lang ako kumakain. Pero pagka inutusan ako ng Diyos na kumain, kakain ako, wala akong magawa. Siyempre, gutom na ako, kakain po ako. Cesar, Jan, Balebel. Magandang gabi po. Tanong ko lang po, kung meron bang kasalanan na walang kapatawaran? Magandang tanong mo yan. Kung magandang gabi po, tanong ko lang po kung merong kasalanan na walang kapatawaran. Meron. 10 beses ka mag-rape. 100 beses ka makiapid at magnasa. 100 taong beses kang pumatay. O hindi lang, basta pumatay ka lang na walang dahilan. At magnasa. At rapin mo ang sarili mong laman. Walang kapatawaran ang gagawin mo kasalanan. Pero kung ikaw man ay nagbebenta ng aliw dahil wala kang trabaho, si Magdalena nga ay pinatawad ng Diyos. Huwag ka lang magnanasa at pag-iisipan mo na masama. Yun po yun. Masama po talaga yun. Napakatindi pong kasalanan yun. At meron pa. Alam mo po ba yung sinabi ni yung sikat na nagsalita na nakita niya si Michael Jackson? Pag ikaw ay isa at nag-opera ka at nagpalagay ka ng bagay na ikaw ay lalaki, ay ginawa mong babae yung katawan. Dahil binigay sa'yo ng Diyos yan ay kasarian mo. Pero wala naman sinasabi ang Diyos doon na kung ikaw may magiging pusong mamon o magiging pusong lalaki, kung ikaw man ay babae, walang problema pa yun. Huwag ka lang ang iyong katulad natin lalaki, papalitan ng parang sa babae. Alam ko po yun, bawal po yun. Narinig ko na yan, minsan kay Tandang Ermitanyo. Pero hindi ko po pinagpapapansin yan. Yun po yun. Meron pong walang kapatawaran at kasalanan. Ang repin mo ang sarili mong laman. Paulit-ulit. Pangalawa, kasi demonyo na yung nasa loob ng katawan mo. At patayin mo ang sarili mong mga anak. Yan ang walang kapatawaran. At sirain mo ang katawan ng Diyos at paglaruan mo to. At ikaw ay lalaki at lagyan mo to ng dibdib ng babae. Yun po mabigat. Kasi binababoy na po ang katawan ng Diyos. Yun lang po masasagot ko. Paano po malalaman kung itim o pula yung aura ng isang sir? Madali lang po yun malalaman. Kung ikaw ay mahilig magdasal sa Diyos, mararamdaman ng iyong mga puso yun. Kung paano malalaman? Para sa akin, kaya ko nalalaman yun dahil sa matang ito. Pag nakita ko yung mata mo na puro pula, itong gilid ng puti natin, may tao kasi mapungay. Tapos iba yung pakiramdam ko sa kanya. Madali lang po yung malaman. Basta't mapag-aralan nyo lang po isuko ang sarili nyo sa Panginoon Kristo. Napakabilis lang po yun talaga. Una, hindi ko rin po alam yun napakabilis lang. Patingin lang po ng puting bato mo. Tawa ko sa'yo dito. Nangamot ako. Patingin po ng puting bato mo. Hindi nyo po makikita yung puting bato. Uulitin ko sa inyo, sa spiritual po yun.
Sinusubo po yun sa lahat ng manggagamot. Maghanap po kayo ng mga manggagamot na 80 pataas o 60, 70 pataas. 70 pataas. Yung talaga nag-retard na maggamot o may isasalin na. Alam po nila yung puting bato. Kung kanino galing yun. Kung sasabihin ko sa inyo, baka sabihin nyo, kling-kling ako eh. Pero sabihin ko na sa inyo, yung puting bato ay galing sa Diyos. Mismo siya ang magsusubo sa iyo para hindi ka makita ni Satanas at hindi niya makita ang kahinaan mo. Lahat ng manggagamot ay may kahinaan. Lahat ng tao ay may kahinaan. Imposibleng wala. Alam niya ang kahinaan mo para hindi ka makita ng kalaban mo dahil ikaw ay nakakasilaw. Yung puting bato po yun ay galing sa Diyos. Hindi niyo po yung makikita. Basta't makinang po yun. Ano po ba ang bawal sa mga subo po, bro? Anong bawal po sa mga isubo? Yan ang magandang tanong din. Bilang mga, yan San Benito, nakita ko na yan, Guerrero. Ano ba yun? Ano ka ng content ng ano? Marami kasi San Benito. Ang bawal po sa may mga subo, magnasa, makiapid, mag-isip na masama sa babae. Kunyari, nakikita mo yung babae. Habang ikaw ay natutulog. Kung wala ka man asawa, may asawa ka man. Mas mabigat ko. Nakita mo yung magandang babae, natutulog ka, imagination mo, maputi yung babae, sexy. Ano kay tsura at hugis yung pagkatabi ko siya? Meron kang pagnanasa. Mabigat po yun para sa mga subo. Pangalawa po, ang mag-isip ka ng masama sa kapwa mo. Bawal po maging judgmental pag may subo. Bawal po maging husgado sa mga taong hindi naman nararapat. Yan po ang bawal sa may subo. At bawal na bawal po sa may mga subo manggagamot na maggamot na nakasando. Lalong-lalo po yung nakahubad. At bawal din po maggamot na nakasando yung pasyente o kahit yung t-shirt lang na maluwag at bakat na po ang katawan ng babae. Bawal na bawal po yan sa may mga subo. Eh, sila tinatanong yan sa akin eh. Gusto niya matuto maggamot. Pagbawalan mo yung sarili mo yan. Kahit emergency pa yan, nasa iyo. Suotin mo yung katawan ng Diyos. Nasa loob na yan ang bahay mo. Binasbasa ng Diyos yan. Walang mangyayaring masama dyan. Mag-antay siya at magsusuot ka lang. Huwag kang matakot. Pinadala sa'yo ng Diyos yan. Dahil may basbas yan. May utos yan ng Diyos na padalin sa'yo. Huwag kayong matakot. Magdamit lang kayo. At huwag kayong gagamot ang isang babae, lalo pag may short, may pandamit at labas na yung kanilang dibdib. Bawal po sa may subo yan. Yun po ang masasabi ko sa inyo. Bawal makiapid at magnasa. Mabigat po yan sa may mga subo. Pag ginawa po yan ng may subo, alam nyo anong mangyayari sa kanya. Lahat ng sakit ng pasyente mo ay mapupunta sa iyo. Mababawasan ang iyong kapangyarihan at yung mga bato mo, hindi naman sila alis yung may mga subo. Hindi sila alis. Tinanong ko na yan kay Ella. Hindi sila gagalaw sa katawan mo. Matutulog lang sila. At hindi ka nila kakausapin at papansinin. Yan po yan. Sana maunawaan nyo, Guerrero. San Benito, Guerrero. Bro, paano po ba magbabago ang reliyon at pinagtatapon at sinira ang mga rebulton sa bahay? Malaking kasalanan po ba yun sa Diyos? Para sa akin, kung malaking kasalanan at sinisira nila, siguro opo, masasagot ito. Sa akin, para sa akin, ha? Kasi galangin mo ang Diyos mo. Huwag mong subukan ang Diyos mo. Yun po yun. Kung anong paniniwala ng tao sa kanyang reliyon, ay galangin mo siya. Parang may paggagalang sa iyong ina at kapatid. At huwag mo siyang husgahan kung yun ay kinalakihan niya. Kaya anuman ang reliyon ng tao, galangin mo siya. Bilang kapwa mo tao. Kung sa kanya naman at pinagtatapon niya, kung may kaparsahan at may kasalanan nito, kung malaki, ang Diyos po ang magpapasya nito. Hindi na po ang tao. Kung sa kanya po yun at pinagtatapon niya, buhay niya po yun. Wala na po tayong karapatan.
bahala ng Diyos. Pero kung ito'y ginamit galing sa mga kapatid niya at pinagtatapon niya kung kanino man tao, mabigat po ang kanyang kasalanan. Dahil sinukatan niya ang isang kaaway niya o isang tao, ganun din ang sukat ng kasalanan niya sa Panginoon Kristo. Yun lang po yun. Sir, nakita ko na po yung video nyo. Yung batang sinaniban po, pinasundo ninyo ng dalawang anghel. Totoo po bang may patay at kayo ay hirap na ang katawan niya? Hindi ba ito narinig na? Pasensya na po, sir. Sir, nakita ko po yung video nyo yung bata pong sinaniban at pinasundo ninyo ng dalawang anghel. Totoo po ba na patay na kayo at hirap na ang katawan niya? Kung sabihin ko sa yung patay na ako, maniniwala ka ba? Hindi nyo ba naiisip yung sinasabi ko kanina sa inyo? Bakit ko alam ang pangalan ng mga anghel ko? Paano ko to nagawa? At sasabsaban lang ako na pilot ng Diyos. Hindi nyo ba napansin kung ano ang sakit ko? Nagdudugo ang ilong ko. Sumusuka ako ng dugo. Nanlalabo ang mata ko. Buto kalansay na ako. Dahil bakit ako nagkaroon ng sakit doon? Pinagpapapalo at pinahirapan ako ng tao nagpalaki sa akin. Sinubsob at pinasubuan ako ng dumi ng tao at pinatulog ako sa umuulan at walang saplot. At pangalawa, hindi niya ako pinapakain. Marami siyang ginawa sa aking kahiyupan. Pinlansya niya panlikuran ko at mukha ko. Doon ang hindi ko na matanggap. Kaya nga hindi na ako magamot ng doktor. Dahil sa sobrang dami ko ng sakit. Kung bakit ko alam ang mga pangalan ng mga anghel ko? Dahil yun ang katotohanan. Nawalan ako ng alaala. Binalik ako ng Diyos sa aking katawan. Dahil hindi pa daw ako patay. At meron pa akong misyon. Una, hindi ako naniniwalang siya ang Diyos ang kausap ko. Pero hayaan mo na yun. Matagal na yun. At ayoko na maalala ang mga nakarang buhay ko. Kung bakit ko nauutosan ng mga anghel ko, may tawag sa amin sa mga bumalik sa katawan lupa ng isang taong namayapa at hindi tinanggap ng Diyos. Alipin ng Panginoong Kristo. Ang tawag sa akin ay alipin. Iniluklok ako ng Diyos sa bansang lugar ng Pampanga bilang instrumento niya, bilang isang alipin niya upang ihayag ang salita ng Diyos at lipunin ang lahat ng demonyo na umaalilis sa loob ng katawan ng tao at ibalik ang mga tao sa salita at pag-ibig ng Diyos. Yun ang aking tungkulin. Kaya yung kulam, hindi ko yan masyadong pinagpapapansin. Kasi yung kulam, madali lang yan. Pag talagang gusto mo lang silang matalo. Simple lang yan, matalo yung mga makukulam. Kaya may subo pa yan sila. Bakit sir, yung puro na lang problema ang papagsubok para akong ganito tao, sumunod, dumadasal naman ako. Panginoong Jesus. Gabi-gabi po bro, hirap, parang sumpa po ako sir. Bro, pag halimbawa medalyon ang sinubo sa iyo, ano po bang ibig sabihin ng medalyon? Hindi po nasusubo ang medalyon, San Benito Guerrero. Yung medalyon po ay isa siyang agimat. Meron po siyang kakaibang mutya o isang bagay na nagbabantay na espiritu sa kalikasan, sa tubig, sa lupa, element. Yun po ang totoo. Sa panaginip lang po, kala ko yung medalyon susubo eh. Kaya nagtaka ko. Sa panaginip, kung ibibigay po sa'yo. Nangyari na po sa akin yan. Panaginip, nakakita ko ng medalyon na yung nakaganyan yung kamay na may hawak na parang tungkod. Tapos nakakita ko ng mahal na ina. Totoo yun. Makikita mo daw yun. Yung medalyon yun, balang araw, hindi mo sinasadya, mapupunta ka sa lugar at makikita mo yun. Pusang magpapakita sa iyo. Yung mga medalyon ko, hindi ko naman sila binili sa Quiapo o binili kung saan-saan.
Kusa po yun dumating at ibinigay ng Diyos sa akin. Kaso hindi ko po sila masuot katulad nito. Yan. Yan. Ganun lang po yun. Ito, totoo ito. Binili ko lang to. Nainganyo lang ako sa kanya. Pero yung mga medalyo ko, hindi ko po yan binili. Galing na po yan sa mga pinuntahan kong bundok na kusa po sila nagpakita. Ito, binili ko lang to. Kasi alam niyo bakit ko to lang gusto. Lalagyan ko to ng visa. Matagal-tagal nga lang. Yan. Gusto ko lang siya suotin. Yan lang po yan. Sa panaginip, mangyayari po yun. Yun po, sir. Bro, Benito. Okay lang po yun. Salamat po sa sagot. Sorry po. Naalala niyo po tuloy yung God bless po. Ginagala ko po kayo. Walang problema po yun. Wag po kayo mag-sorry sa akin. Yung buhay ko kasi dati, hindi ko na po yun kakalimutan ko na po yun. Pero minsan naalala ko po yung pagmamalungkot lang ako. Pero iniisip ko lang yun. Minsan, inaalis ko na yun. Pero nagpatawad na ako. Kasi kung hindi ako nagpatawad, hindi ko makakamtan ang kapangyarihan ng aking Ama na Panginoon nating lahat. Pero hayaan ko na yun. Kung ano mang mangyari sa kanya, bahala na siya. Kung magkita-kita man kami sa langit yun, yayakapin ko pa siya. At pinagdarasal ko na sana sumalangit rin ang kanyang kaluluwa. Kahit papano, naging bahagi ako ng buhay niya. Kahit papano, kahit nakaramdam ako ng matinding panlalait sa kanya, okay lang yun. Amin. Yun po yun. Yung basta yun, yung sinabi mo sa akin bro ha, halimbawa lang po yung medalyo na sinusubo sa'yo. Ganon din ako bro 4 years old pa ako, namatay na rin ako Nabuhay ulit ako. Kaya ito, ako ngayon manggagamot. 31 years old na rin ako, manggagamot. Yun, Discondi. Totoo po yan. Totoo yun. Kaya nga nagtataka ako paano ko naririnig yung naririnig ko? Hindi ko naman po naririnig dati yun. Akala ko nga dati may klang-klang na ako Dahil yun ay totoo. Namatay na ako, muli lang ako nabuhay. Kaya hindi niyo po ba ako naunawaan yung dati ko sinasabi? Nagdudugo na yung ilong mo. Sumusuka ka ng dugo. Kalansay ka na. Paano kung mapapagaling ng ganung kabilis ng Diyos? Kung hindi ka aalis sa loob ng katawan mo at babasbasan ng Diyos para ibalik ulit sa katawan lupa mo. Hindi niyo po ba naisip yung sinabi ko? Kung tutugma-tugmain niyo lang yung live ko at babasi-basihan mo yung sinabi ko, maunawaan mo. Si Apo Andy o si Andel Jordan Ortiz, siguro siya ipatay na. Paano siya gagaling na nagdugo ang kanyang ilong? Sumusuka siya ng dugo, dumudumi siya ng dugo, pinlansya ang buong katawan niya at marami siyang pasapasa sa katawan. Paano siya napagaling ng ganung gusto ng Panginoon Kristo? Tapos, paano siya tumaba ng ganyan? Hindi niyo naisip? Dahil ako'y kinuha na ng Diyos. Muling binalik niya ulit ako sa katawan na ito. Binasbasan niya na ako na hindi na ako yun. Ang espiritu ko ay may basbas ng Diyos, pero ang aking isip ay ito pa rin. Pero nawalan ako ng alaala, totoo yun. Yung bumalik ako sa sarili kong katawan, nawalan talaga ako ng alaala. Hindi ko nga alam yung paborito kong pagkain. Pero ang paborito ko ay pansit at manok. Ang nagsabi lang sa akin yung si Ella. Hindi niyo po ba alam at wala pa po kayong alaala? Yan po yung paborito niyo. Paborito niyo po yan. Doon unti-unti bumalik yung alaala ko. Nawalan ako ng alaala, ni pangalan ko nakalimutan ko. Kung hindi ako ginabayan ng anghel ng Diyos, hindi ko maalala kung sino ako. Dahil nga sa tindi ng pinsala ng katawan ko, baga binugbog ako ng taong nagpalaki sa akin. Hinawa niya akong hayop. Nawalan ako ng alaala dahil pinag-uuntog niya ang ulo ko. Dahil nagkaroon ako ng maraming pasa. At yung mga ulo ko nagkabukol-bukol na. Nawalan ako ng alaala sa sarili ko. Bumalik yon yung bumalik ako. Naintindihan mo na. Naintindihan nyo yung sinabi ko sa inyo. Mabuti si Jenny Day. Si Jenny, naaalala niya ang ibig kong sabihin. Totoo yun. Kaya hindi niyo ako napapansin. Kaya hindi ako naniniwala basta sa 30 mangkukulam sa isang katawan na tao. Kung pinaniwalaan ko yung in-upload kong video na 3 silang patay, nanay niya, tatay niya, kapatid niya, naling lang ako ng masamang espiritu.
Sabi ni Ella sa akin, hindi naman siya patay kung hindi siya isang babaeng masamang espiritu. Paniwalaan mo ko. Ipapakita ko sa iyo kung sino siya. Kaya nga siya nagiging mata ko si Ella pagkaharap ko babae. Dahil sa kanya. Kaya siya nakakapasok sa mata ko dahil yung mata ko ay kakaiba na. Yung po ang totoo. Kaya hindi ako naniniwala na meron 30 mangkukulam. Liban lang kung ito ay grupo, papahirapan ka. Sa isang mangkukulam lang, hindi mo na kailangan 30 eh. Isa pa lang, masisira na ulo mo. Lalo 3, babaliwin ka nila. 30, demonyo po yun. Lalo yung duwending pula, sinungaling po yun. Baga sa Kapampangan, malaram. Lahat ng salitang masama at pagsisinungalingan sa kanya. Kaya niya mag-30 boses o higit pa. Yung duwending pula, matindi po yun. Magagalitin. Magpaggawang kwento. Baga sa tao yun, artista, acting. Magaling siya mag-acting. Kaya ko nalaman niyan kay Ella. Papakita ko sa iyo kung sinong nagsisalita sa loob ng katawan ng taong yan. Para hindi ka maninglang, pinadala ko ng Panginoong Jesus Nazareno sa iyo. Aking kaibigan. Papasok ako sa iyong mga mata. Ipapakita ko sa iyo. Muntik pa nga ako maninglang ng duwending pulang yan eh. First time ko magamit to. Kalit-lit niya, kalaki-laki lang posporo, nandito siya sa utak ng tao, nagsasalita siya at nagsasalita yung bibig ng tao. Nagtaka talaga kung isa lang siya, kaya niya magsalita ng maraming boses. Kaya hindi ako naniniwalang sinasaniba ng 30 mangkukulam. Yung isang engkanto lang, may 3 mangkukulam na, may engkanto pa, may demonyo pa. Ay, kleng-kleng na yung tao. Maniwala kayo sa akin. Demonyo lang yun. Sakit spiritual lang yun. Sir, ano pala ang pinakamabisang pangontra sa kulam at na masasamang hindi nakikita? Naalala ko talaga, sir, sa sinabi ko talaga sa mga kasamahan ko dito sa bahay na tungkol sa doon sa video, nakita ko doon yung nagsisinungaling na itim na espiritu. Yung pangontra po sa kulam, alam niyo po ba yung pandakaki at saka sinukuan? Bibigyan ko na kayo ng tip para hindi na rin kayo mahirapan para sa mga nanonood nito. Yung sinukuan ay galing yung sa gitna ng gubat. Yung pandakaki ay galing yung sa dagat o ginawang shell o anumang maliit. Di ba galing po siya sa dagat at tumitigas lang po siya? Yung dagat ay galing sa alat. Pwede niyo po gamitin yun panlaban sa mga kukulam. Dadasalan lang po yun ng isang ama namin at sumasampalataya ka. Yung sinukuan po ay ginagamitan po yun, dinadasalan muna bago ilagay sa pulang tela. At hindi po sila pwedeng pagdikitin. Bakit kamo? Dahil ito ay galing sa gitna ng gubat, yung sinukuan. At lahat, kaya nga tinawag siyang sinukuan, lahat ng nakapaligid sa kanya ay nakayuko. At itong pandakaki nito, yung corals po yun, di ba, yung kulay itim, galing sa dagat siya, di ba, o kaya sa tubig. Ito ay galing sa lupa, ito ay galing sa tubig. Hindi po sila pwedeng paganin, sasabog po silang dalawa sa sobrang init. Ang distansya lang po niyan, pwede sa wallet, pwede ikwintas o ilagay sa pula, yung pandakaki. Pwede rin po yung sinukuan, ilagay sa pula, tela, at dasalan, at pwede po silang pangontra. Dadasalan po sila ng isang ama namin at sumasampalataya. Wala pong Abaginong Maria doon. No, yun po yun. Pangontra sa mangkukulam. Yung sinukuan, maganda po yun at pandakaki. Yung sinukuan, pag naling lang kayo nyo, mahal benta. Pero mura lang po yun. Ang halaga lang po nyo ay 20, 30, 35, 40, depende po yun. Pero pag nagagamot po ba kayo, ang gamit niyo po ba ay ano pang ipit niyo po? Yung pang-ipit ko, sarili kong gawa yun. Yun ay isang mulabe na kahoy at isang purong nara at isang purong kamagong. May kanya po size yun sa paa. May tao po si malaki, yung sagaran dito, kahit nakadikit lang ito, kusa siyang gumagalaw. At may sarili po siyang buhay. Ang tinatawag ko doon puro magnet. May pandetect po sa kuryente, may pandetect po sa tubig, may pandetect po sa apoy. Pag pinagsama-sama ko sila, pinagpalit-palit ko yun, masisigit po yun. Pero minsan,
Ginagamit ko rin ng pang-ipit yung papel. Pero sa papel po, hindi po lahat makukuha. O mayroon po nakapasok pero pag mataas po yung mga makukulam, anumang espiritong masama o anumang po mga elemento, mga lalo po mga engkantong may antas na kakayahan, ginagamitan ko po sila ng stick na kakaiba. Yung stick po yun hindi gagalaw. Kahit hindi ko siya utusan, gagalaw siya kung may nakasanib. Automatic gumagalaw po yun. Pero pag wala po nakasanib, hindi po siya gagalaw. Pero gagalaw po yun, pag sinabi kong paliyabin niya, liliyab yun. Pag meron pa akong nararamdaman. At sasabihin niya naman po yung stick na meron pa siyang nagtatago sa loob ng katawan niya. Kusa po siyang gumagalaw. Sarili ko pong gawa yun. Kaya nga po yung iba sinasabi dyan, bakit hindi daw ako bumibili kay Father James ng Centro Bertodis ba yun? Sinumagot ko, di parang wala akong tiwala sa aking ama. Magaling naman manggagamot si Father James. Dahil matagal na siya naggagamot. Wala akong masabi sa kanya. Yan si John Desconde, magaling din niya maggamot. Yung mga pinapanood nyo rin kay, ano ba yun? Yung taga Sambales ba yun? Ano ba itong pangalan nito magagamot ito? Yung marami siyang anak na naggagamot din. Na si, pangalan ba nito? Basta Sambales yun. Yun, dito malapit din yun sa amin. Papel po, ano po ba ang bunga ng papel? Buga. Bugan nyo ng papel. Yung papel kung ano po ba ang buga ko? Simple lang. Hindi nyo ako naririnig. Napakasimple lang po yun. Yung papel, pag hinawakan ko, hindi nyo talaga ako maunawaan, no? O, kasi, hindi po kasi tayo magkaharap eh. Yung papel, kaya ano man hawakan ko, kahit ting-ting pa po yan, si Apo Chalin, opo yan, si Apo Chalin. Yan, magaling din po magamot yan. Tama yan, John Desconde. Yung papel, kahit hindi ko na po bugahan yun, tatanong ko lang sa pasyente anong pangalan mo. Pag nasabi niya po yung pangalan niya, anong gitna mo? Tatanong ko kung anong middle name niya. Tapos, ano po yung apelido mo? Ilang taong ka na? Iko-cross ko lang yung sa noon niya. Tapos sasabihin ko doon sa papel, sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, ilalagay ko na po yun. Tapos, hihipan ko na yan sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, magkaroon ka ng bisa o anumang meron na sa loob ng katawan ng taong ito, ay mabubuhay ka upang sigupin mo kung meron man nakadetect sa loob ng katawan niya. Kung saan na pong gumagalaw. Sir, ano po mo pangunta sa palipad hangin at ano po bang epekto sa lapat? Epekto? Mga pangontra po sa palipad hangin, panalangin. Pangontra po sa palipad hangin, pwede po kayong magkuha ng maglagay sa bahay niyo ng asin, sa pintuan, na nakaplastik ng yelo, basta't butasan lang, at saka may luya po, at saka bawang. Pag nasa loob naman po kayo ng bintana, sa loob niyo po ilalagay. Pag sa pintuan, sa labas lang. Ganun din po, kahit saan po, basta't may butas yung bahay niyo, kung ilan pong bintana sa palipad hangin. Tapos pagdating po ng 7 o'clock ng gabi, lalo pag Martes o Biyernes o Miyerkules, alin po doon sa tatlo sa isang linggo, magbato po kayo ng konting asin at may luya at lagyan niyo po ng holy water. Sabihin niyo, sa pangalan ni Jesus, lumayas kayo. Amen. Yun lang. Kung palipad hangin, gusto mo naman epekto, kung ano pong hangin, palipad hangin, ano po bang pangontra sa palipad hangin? Pwede rin po yung sinukuan at saka yung pandakaki. Pwede po yun. Yun po ang sinasabi ko sa inyo. Yan, tama po si Apo Chalin. Yan, magaling rin po yung manggagamot si Apo Chalin. Yan, sinabi. Yan rin, magaling rin po yan. Dahil meron po akong pasyente na sinasabi niya sa akin na minsan, panoorin ko daw. Hindi, pinanood ko naman. Si Father James, magaling talaga yan. Wala rin ako masasabi. Salamat po. Ang hayo ko lang sa kanya, Father siya, magagamot siya, magaling siya. Ang meron akong pasyente sa kanya na 4, hindi ko nasasabihin ang pangalan, pero hindi ko sila kilala. Meron daw siyang kasabayang nagpagamot. Pero hinahanap yung video nyo, gusto ko mapanood. Sabi niya, makikita niyo po yung naka-upload ko sa video. Sinabi daw ng isang babae sa kanya, siya daw ay pinadala ng mahal na ina. Pinukwento nila sa akin, hindi ko naman sila kilala. Sabi daw,
binabasbasan kita dahil ako ang mahal na ina at dito kayo magpagamot. Sabi ko, hindi ako nagsalita. Malay ko ba kung nagsisinungaling yung kaharap ko, hindi ko naman siya kilala, kung sinisiraan niya lang. Hindi naman ako naniniwala. Pero para sa akin, dahil hindi ko naman makita yung pinapanood niyang video, pero yung totoo, nakita ko rin yun. Hindi ko naman siya hinahanap sadyang lumitaw. Oh, itong papayo ko lang ha, para sa akin. Kung sasanib sa iyo ang mahal ng ina, hindi ito magsasabi sa maraming tao. Halimbawa, kinausap ako ng mahal ng ina, hindi niya ako kakausapin sa maraming tao, lalong-lalo ako yung naggagamot at magsasalita ang ako sa isang manggagamot. Kunyari, ako yung sumanib sa akin yung mahal na ina, ginagamot niyo ako. Sasabihin ko sa inyo, ikaw, Apo Andy, ay binabasbasan kita sa pamamagitan ng aking anak na si Jesus. Ako ang mahal na ina. Hindi na ako magsasalita. Bakit kamo? Para lang yun sa akin ha. Ang mahal na ina ay hindi makikipag-usap lalong-lalo sa maraming tao. Bakit pa siya pupunta sa isang manggagamot para lang basbasan ng isang manggagamot? Pwede naman basbasan ng mahal na ina ang Panginoon Kristo, ang kanyang anak instrumento habang natutulog o kaya nananalangin. Ano bang silbi ng panalangin natin? Di ba nananalangin tayo bilang mga instrumento? Alipin niya para lumakas ang ating spiritual. Binabasbasan natin ng Diyos at pag natutulog tayo. Ganun po yun. Pero kung pupunta sa akin ng pasyente at sasabihin niya sa akin na sinasaniban siya ng Panginoong Kristo, ang pong Nazareno at mahal na ina, at babasbasan niya ako, hindi ako magpapahawak sa ulo niya. Ay sa kamay niya. Bakit ka mo? Nakikita mo ba yung mahal na ina sa loob ng katawan niya? At kung magbabasbas ang mahal na ina, halimbawa kung kayo na lang, napakasimple lang. Hindi po siya gagamit ng papel. Para ikaw anak ko si Andiel Ortines, binabasbasan kita. Hindi. Ina ni Jesus yun. O si Jesus yun. Ang salita niya ay kapangyarihan. Kaya nga, salita pag-ibig niya, kapayapaan. Ang anumang lumabas sa kanyang bibig ay mangyayari. Hindi niya na kailangan magbasa. Diyos yun. Yun po. Yun lang ang hindi ko nagustuhan, pero hindi ako naniniwala sa una pa sa pente ko. Hindi sinasadya, in-upload ko yung video yung pinindot ko, pinanood ko. Hindi po ako doon naniwala. Yun ang totoo. Pero sa paggagamot, magaling po siya. Pero sa akin, kung sa akin mapunta yung pasyente niyon, hindi ko siya paniniwalaan. Bakit niya ako babasbasan? Di ibig sabihin wala akong tiwala sa Panginoon Kristo. Nagdarasal ako araw-araw at magpapabasbas ako sa taong hindi ko naman kilala. Si ermitanyo nga, hindi pa ako naniwalang ermitanyo siya. Na hindi ko pa siya pininiwalaan. Alam mo bang hindi niya ako kinakausap sa habang ako'y nagdadrive ng jeep? Halika rito para maniwala ka. Sumama ka sa akin. At ipapakita ko sa iyo. Pero bago ka sumama sa akin, pumasok ka dyan sa simbahan ng Quiapo. Diyan, manalangin ka muna sa ating Ama. Yun ang sinabi niya sa akin. Kaya hindi po ako basta-basta naniniwala sa gano'n. Kasi bakit yun yung nasasabi? Hindi niyo ba napansin kung bakit ako nabigyan ng karamnungan ng Diyos na hindi naman ako nakapag-aral at puro payat at binugbog ako nang nagpalaki sa akin? Kaya nga totoo ang sinasabi dyan ni Jenny. Maaring namatay na siguro ako. Kaya nakikita ko yung kalaban ko minsan. Ano po bang kontra sa masasamang elemento? Kasi po yung kapitbahay namin nasa saniban minsan. Nakakita siya ng itim na elemento. Minsan nawala sa isip at mangga. Salamat po. Yung Nestor, Sir, mega shoutout sa iyo. Kung nakakakita po siya ng masasamang elemento, maaari ko muna po masasabi sa inyo kasi kung hinahanap niyo pong pangontra, kahit 100 beses pa yan lagyan ng pangontra, kahit 100 medalyon pa, kung hindi naman susunod ang medalyon sa kanya at hindi niya rin po alam dasal at hindi po siya tumatawag sa Diyos, hindi rin po yung gagana. Kahit isuot ko pa sa kanya si Magnetico, hindi rin yung gagalaw. Bakit kamo po? Nasasagutin ko agad sa inyo.
Kasi ang hinahanap niyo po kung ano po ba ang pangontra sa elemento eh. Dapat po yan, dalhin niyo po siya sa aktual na manggagamot. Kung hindi po matuklasan ng isang manggagamot ang yung pasyente, dalhin niyo po siya sa ibang manggagamot. Pag sinabi niya hindi niya makaya, i-try niyo po siya ng try. Kasi kung elemento lang po ang sinasabi niyo, para sa mga isang manggagamot, kahit yan kay John Disconde, kahit yan kay San Benito, kahit yan kay Lee, kaya na po nila yan. Elemento, madali lang po yan matanggal. Kung sinasaniban o sumasanib sa kanya yung elemento, madali lang po yan mapasuko. Maari lang po kung talagang exorcist siya. Talagang mapipilitan ka pang matinding dasal dyan. Yan po yun. Madali lang po yan. Dalhin niyo po siya sa mga ibang manggagamot na mayroong experience sa ganyang paggagamot. Para lang sa akin, subukan mong itry ang rosaryo. Huwag mo siyang iipitin, ha? Itong kamay mo sa kaliwete, lagyan mong holy water, at ipagdikit mo lang itong dulo mo, tapos igalaw mo lang siya ng ganon. Bugahamot na nagmula sa puso mo. Kunting ganon lang. Pag sumakit yun, nasaktan siya, may nakapasok po, papagpag ng sakit niya. Kaya nga, yun lang po, panalangin. Pero kung talagang nahihirapan kayo, dalhin niyo po siya sa marunong o nakakaalam sa ganung sakit sa spiritual. Yung elemento, madali lang po yan, sir. Maniwala kayo sa akin. Sir Ernesto. Anghel din po ba ang manifesyo? Anghel din ba po si Magnetico? Ray Baynas. Hindi po anghel si Magnetico. Agimat po siya doon sa mahal na ina. Doon po siya nakatalaga sa mahal na ina doon sa may hardin. Ang anghel po ay mga anghel ng Diyos. Si Ela, mga kerubin po. So yung mga agimat ko sa mga bato, yung haring bato, ay mga mutya po sila doon sa inapakan ni Jesus. Iba-iba po yun. Hindi po sila mga anghel. Ang anghel po ay talagang literal na anghel po talaga. Ibig sabihin, may mga pakpak po sila. Pinanganak na sila o ginawa silang anghel ng Diyos. Yun po yung mga anghel. Kung matatanong nyo po, sinagot ko na po yan. Sir Ernesto, ha? Nestor. Ernesto, tuloy naalala ko po si Ernesto. Sir, totoo po ba yung virgin? Kung sinatanong mo sa akin kung totoo yun sa Samar, yung hindi pa ako marunong maggamot, yung lola ko, naalala ko, sinama niya ako dyan sa Esther Samar sa Katbalugan. Sabi niya, huwag ka daw pupunta dyan. Kasi yung naalala niya, sabi niya, yung barko daw, na meron daw pong na akala nila syudad na, yung pala, Samar pa lang. Marami daw humilang mga aeroplano doon, Encanto. Lugar po ng Encanto yun. Kung natatanong mo kung anong itsura nila, nakapunta na po ako sa ibang dimension, pero hindi po sa lugar ng mga Encanto, kundi sa lugar ni kamatayan. Pangatlong pagsubok po yun. Napansin ko kasi yung batag nito, yung puno ay hindi green. Tuyot na tuyot. Tapos yung inaapakan ko, walang hangin. Maraming puno, walang hangin na dumadaloy sa katawan ko. Nasa ibang dimension ako. Yun lang po ang maalala ko. Pero sa dimension dyan, kung Encanto po sa Samar, totoo po yan. Kasi mismo ang lola ko nagsabi niyan. Dahil totoo po yun, yung barkong hindi po mahatak-hatak nang galing po sa ibang bansa. May dalaw daw po itong mga ginto, tela, mga damit, mamahalin. At akala ng kapitan daw ay nasa Amerika na daw sila. Pero totoo, wala pala, nasa Samar sila. Totoo po yun. Narinig ko na po yung balitang yan. At narinig ko na yung kiinang Solome kasi taga-Samar po siya. Totoo daw po yan. Naawa na kasi ako halos lumalabas kasi may umahabol na yun. Yun lang po masasabi ko, Sir Nestor. Kung malapit lang po kayo dito sa amin sa Pampanga, madali lang po yan sinasabi nyo. Kung mga elemento lang po yan. Elemento kung bakit po siya hinahabol, kailangan ko rin po malaman
ang kanyang history sa buhay. Babae man ba nito lalaki? May anak ba siya o wala? Babae man nito lalaki? Taga saan po siya? Ilang taon na po siya? Kailan po siya nagkasakit? Ano po trabaho niya dati? Ganun po ako maggamot. Hinahanap ko po yung history ng buhay niya. Tapos kung ilan sila magkakapatid, paano ito nagkasimula, nag-aaral ba siya, nagtatrabaho siya. Kailangan ko malaman ng detalye. Pag nalaman ko na po yun, paupuin ko na po siya dyan sa upuan, dyan sa paggamutan ko. Tatanungin ko muna po ang pangalan niya, middle name niya, apelido niya, kung kailan siya pinanganak. Siyempre, alam niya po yun. Kung birthday niya, kung anong pangalan ng nanay tatay niya, lahat po yun. Tapos, saka ko lang po yung titingnan ang mga mata niya. Kailangan lang po siya nakatitig sa akin. Kung hindi naman talaga may nakasanib dyan, automatical mararamdaman ko na po yan. At mararamdaman ko na pong natatakot siya sa akin. Kasi sinasay ko po yung lahat yan. Depende nga po talaga kung totoong may mumahabol sa kanya, mas maganda po. Hindi na po ako magtatanong sa kanya ng ganun. Hindi na po ako nagtatanong ng pangalan ng tao kung sino siya. Alam ko na po agad. Kakausapin ko lang po yan. Hawakan ko lang po yung pulso niya. Minsan nakikipag-usap ako sa pulso ng tao. Ilang taon na po ba kayo manggagamot? Paano niyo po kayo tinatawag larangan ng paggagamot? Tinawag larangan ng maggamot. Kung ilang taon na po ako naggagamot sa Pampanga, 4 na taon na po ako naggagamot sa Pampanga. Kasi 4 years na ako sa Pampanga eh. Kung kay Inang Sulami ay kitandang ermitanyo, 1 taon at 6 na buwan niya ako pinagdasal. At marami akong nakita sa kanyang paggagamot bago sila kinuha ng Diyos. Yun lang po. Kung tatanungin mo kung ilang taon na ako, 40 na ako. Ilang uri po ba ang sindo o si kamatayan? Nakikita niyo po ba kung ilan ang nag-aagaw buhay? Taga-Bohol po kami kasi ayaw po nilang lumabas eh. Yun lang po, taga-Bohol po kasi kayo eh. Kung malapit lang po sana kayo sa akin. Pero sa Bohol, marami rin po manggagamot yan. Tinatanong niyo po ni Ray Benas kung ilang uri po ba ang sundo o si kamatayan. Nakikita niyo po ba ang mga ito na nag-aagaw buhay? Kung nakikita ko si kamatayan kung sa isang tao, mamatay man ako sa araw na ito at hindi na ako magising. Sa 4 na taon ako sa Pampanga, 22 na sinabihan ko namatay. Alam mo kung ilan ang hindi nangyari sa 22 na sinabihan ko at ilan ang namatay doon? Ilan ang nabubuhay? Lahat yun alam ko. Bawat sinabihan ng aking mga labi ay nililista ko yun. 1 tao pa lang ang nakakaligtas sa 12 ko, sa 22 ko sinabihan. Ay hindi, 2 na pala. Si Salazar. Si Salazar ay sinabihan ng medisina na 1 buwan na lang. Totoo naman yun. Nakaligtas siya at 1 babae dahil sa pagmamahal niya sa kanyang pamilya. Ay hindi pala, 3 pa pala. Yung ang apelido Punanan. 3 pala. Kaya ko nalaman na bakit sila namamatay. Minsan kaharap ko sila walang ulo. Mabubuhay pa sila pag walang ulo. Pero pag nakita ko ang isang tao ay buto-buto na, wala nang laman, kalansay talaga, automatical patay sila. Hindi ko alam kung bakit pa pinapagamot ng Panginoon Kristo yun. Una, nagtatanong ako, bibigyan niyo naman ako ng pasyente, Ama. Bakit ito mata ipapakita niyo pa sa akin na kalansay, nagugulat tuloy ako. Alam ko, dati hindi ko maintindihan. Bakit ko nalaman yon? Sa hangad kong malaman at pagdarasal sa Panginoon Kristo at gusto kong malaman ang katotohanan. Bakit kamo? Upang ipagdasal ko ang kanyang kaluluwa na sumalangit daw ang kanyang kaluluwa at mapunta sa tahanan ng Diyos. Kaya ko sabing mamamatay, pagkalipas mo dito sa bahay namin ng 1 oras o hindi ka abutin ng 1 buwan, pinapatagalan ko na nga, 3 araw mamamatay ka na. Nangyayari. Pero pilit kong binubuhay at kinukuha ang kaluluwa nila
Pero meron silang nagawang kasalanan sa ating Ama na hindi ko alam bakit. Pero nagtataka ko, bakit nyo pa ibibigay? Patay na, mamamatay na. Tapos, papagamot nyo pa sa akin. Iniisip ko para akong niloloko yata ng kapalaran ko. O kaya pinagpagsubok ng Panginoon Kristo. Napagtanto ko yun, napakasimple lang. Para pilitin ko silang magbago at manalangin sa Diyos at tumawag. At ipagdasal ang kaluluwa nila. Totoo yun. Nakakakita ko ng isang tao na buto-buto na. Pag nakita ko isang tao maitim, meron dito kilalang namatay. Diyan sa asawa. Sa asawa ko sa kapatid niya. Tanghaling tapat yun, mainit. Mga alauna yun, kaya hindi ko makakalimutan. Pero nakalimutan ko na yung araw yun. Wala pa yatang may isang taon na rin siguro. Hindi ko siya ginamot. Dahil siya iglesia. Nakita ko siya dahil ako'y bumaba sa motor. Sinilip yung motor, pinitipitik ko kung malambot yung gulong. Paglingon ko ng ganyan, may nakatingin lalaki. Pero nakikita ko na siya. Dahil malapit naman yung bayaw ko doon. Nakita ko yung kapitbahay nila na maitim ang muka. Maitim na maitim, parang bungo na. Namatay siya ng 3:00 ng hapon. Dinala siya sa ospital. Pagdating sa ospital, natigok. Ilang beses ko na nakikita yon. Pero pag ulo ay putol, tapos naglalakad ng katawan, hinihipang ko lang ng hangin yun kahit hindi ko siya kilala. Sabi ko sa kanya, sa pangalan ni Jesus, bumalik daw ang kanyang ulo. Nabubuhay pa. Pero pag nakita ko ang katawan mo ay wala ka ng buto ka talaga, wala ka ng balat. Automatical. Yun lang nangyayari, namamatay ang tao. Totoo yun. Marami po. Buhol po kami kasi ayaw po nilang lumabas eh. Maraming salamat po. Yun lang po talaga mapapayo ko, sir. Kailangan niyo pong dalhin siya, Nestor. Ang tatay ko po, namatay din po daw siya sa pinabablik daw po siya ng Diyos Ama. Hindi po daw po panahon dahil may kaming mga anak. Pag namatay po ang isang tao na hindi po niya nakakausap ang anghel ng Diyos, nakakausap niya pala ang anghel ng Diyos, ay hindi niya pala to nakakausap ang Panginoon Kristo na hindi niya nakikita. Pero anghel, makakita niya, pero pag nakabalik na siya, nawawala na siya sa kanyang sarili o hindi niya na maalala. May dahilan kung bakit ka pinababalik ng Diyos. Kasi yung nawalan ako ng malay, dahil sa sobrang sakit ko, may nakita kong anghel na paikot-ikot sa paligid ko. Sabi niya sa akin, sumisinya siya sa akin. Sundan ko daw siya. Sinundan ko lang siya para akong sunod-sunuran sa kanya. Kaya ko siya napansin na anghel. Marami akong nakikitang mga multo sa palabas. Napansin ko yung damit niya, kakaiba. Alam mo ba yung tsinelas niya? Kasinipis. Tapos nakasintas. Nang para kala mo mandirigma. Tapos nakita ko may baston siya, kala mo peri. Tapos may pakpak siya. Sumusunod lang ako sa kanya. Yun lang. Nang naalala ko. Tapos pumunta kami sa lugar ng ibang dimensyon para kami dumaan kay kamatayan. Sabi sa akin ni kamatayan, nakita ko yung karet. Sabi niya sa akin, tinitigan niya ako. Hindi ako makagalaw. Yun ang totoo. Pero yung anghel, nakikita ko lang siya. Pero hindi ko maintindihan kung bakit hindi ako magalaw. Pero nakikita ko si kamatayan. Yung karit niya, kakaiba talaga. Yung palabas sa TV na lumiliyab ng apoy, hindi po lumiliyab ng apoy yung karit ni kamatayan. Nakita ko lang siya makinang. Tapos yung baston niya. Pero kung sasabihin mo sa akin, nakita ko siya, totoo. Nakita ko lang kamay niya. Kalansay. Yung mata niya, kalansay. Tapos nakatakip lang siya ng itim na ganyan. Buto-buto lang siya. Tapos kakaiba yung karit niya. Nakaramdam ang takot ng aking puso. Natural first time ko makakita ng gano'n. Binanggit ko ng Diyos, may bumaksak na malakas na paggaspas na hindi mo maintindihan. Nasa harapan ko sa isang kislap lang ang anghel ng Diyos. Siya na ang gumabay sa akin. At dinaan niya ako sa impyerno. Parang dumaan pa kami sa mga matitindi bago ako nakakit sa ulap. At may nakipag-usap sa akin na sobrang liwanag. At sabi niya,
Hindi siya nagsalita. Inangat niya lang yung kamay niya at kusang yumuko ang ulo ko na nakaluhod ng ganyan. Binasbasan niya ako. Tapos biglang nawala yung liwanag na parang ginto. Kinawayan na naman ako ng anghel yung kumuha sa akin. Pagkagising ko, nasa katawan na ako. Lahat po ba ng tao ay anghel? Kung lahat po ng tao ay anghel, hindi muna pwede po yun. Pagkalipas ng 40 days po yun, babasihan pa yung nagawa mo kasalanan. Kung ikaw ay magaling kumanta, dun dadaling ka sa mga awitan. May trabaho din tayo sa langit, sa panalangin. Kanya-kanya po yun. Malaki po rin po ang langit para din pong syudad, parang katulad din sa buong mundo. Yun nga lang, wala pong araw. Yung araw doon, yung pag-ibig ng Diyos, yung liwanag, yung higanti, yung si Hesus Kristo, yung gumawa ng langit at lupa. Bago ka maging anghel, ang pakpak mo ang magkakabit daw niyo si Papa Jesus, sabi ni Ella. Walang sino man mangunguna. Si Papa Jesus. Kuya, Andel, sa totoo lang po, yung mga taong natulungan ko po na maging pasyente ko, hindi ko na nawarin mukha nila. Maitim ang mga eyebag po nila. Matanda na ang mga mukha nila. Kung minsan pati labi po ay maputi. Awa ng Diyos, kuya, lahat po sila ay gumaling at bumalik ang dati nilang itsura. Totoo yun, Lee. Pag ikaw ay naggagamot, minsan, kung talagang gusto mo matutong maggamot ng mahusay, na kusang ibibigay ito ng Diyos, titigan mo ang kanilang mata, labi, yung mukha nila. Pag natapos na itong maggamot, makikita mo nag-iiba na yung labi nila at yung mata nila, bumabalik na sa unti-unting normal sila. At yung liwanag ay bumabata na mukha nila. Ibig sabihin, lumilinaw ng iyong mga mata. Yun po yung third eye. Yun po yung kusang lumalabas. Yun ang ibig ko sabihin. Imagination mo doon sa tao. Totoo yun. Ibig ko sabihin. Totoo yung sinasabi mo. Minsan nakikita ko yan. Minsan nagbabago. Yun lang po yun masasabi ko sa inyo. Na mahigit 2 oras na pala tayo, ha? Pasensya na sa mga abala nyo, ha? Pasensya na sa pakikinig at mga naistorbo ko kayo, ha? Sa lahat sa inyo. Maraming salamat po, ha? Kasi marami po sa araw na ito, naka-8 paggagamot din po ako. Galing pa ako sa Batangas, sa iba-ibang lugar, may mga bata, may nagpagamot pa, yung iba hindi ko na po nakuha na ng video. Pasensya na kayo. Pero may upload ako sa inyo 4 na bato. At ipapakita ko po yun, pero pasensya na po talaga kayo. Hindi lang natin ipapakita mukha niya. Kung tatanungin niyo po ako, siya ay isang babae. At nilalagas po ang kanyang buhok. Bibigyan ko na kayo ng clue. 50K po. Pinatrabaho siya. Papasok na po ng dulo ng aparyon. At nilalagas po ang kanyang buhok. At nakakakita po siya ng mga multo dahil sa pamamagitan ng salamin. Pag nakatingin po siya sa salamin, yung bumabanda po yung salamin. Yun lang po. Pasensya na po kayo sa at maraming salamat po sa konting kwentuhan natin. At maraming salamat. Nasagot ko naman po yung iba niyong tanong at maraming salamat po yung nagtanong sa akin na kanina nauna ko yung pag-upload ko ng video. Maraming salamat po. Belated Happy Father's Day po sa lahat ng mga manggagamot. Belated din po Happy Father's Day po sa mga tao sa mundo, sa mga tatay. Mega shoutout po sa inyong lahat. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo. Salamat rin po Jeffrey TV. Salamat din po John Disconde, Nestor. Maraming salamat po at God bless po sa inyo. Kay Abran, maraming salamat po sa inyo. Salamat din po sa pag-share ng kwento niyo. Maraming salamat po Cesar. Diyan. Tama po kayo Andel. Sa tingin ko lang po. Yun lang po masasabi ko sa inyo. Nawa ang Panginoon Kristo ang una't maghari sa ating buhay at magpasawalang hanggan. Sana pakiusap ko lang po sa inyong lahat na sa mga nanonood dito sa akin. Ito'y pawang katotohanan lang. Salamat po sa inyo. Sabi nito. Magbusisi kayo pag kayo ay nanonood sa YouTube. Tingnan nyo po ang mga pasyente. Richard, maraming salamat po. Fernando, God bless po. Tingnan nyo po ang mga mata nila. Tingnan nyo po yung mga pasyente na ginagamot na gusto matuto. At katulad muli, yan, katulad ni John Disconde, binibigyan ko na kayo ng tip. At sa inyo rin, tingnan mo yung pasyente sa salita niya.
Tingnan mo kung gagalaw ang stick o anumang ginagamit mo papel man ito kung masasaktan siya. Depende kung anong ilalabas. Mararamdaman nyo naman yan bilang mga instrumento ng Panginoon Kristo kung nagsisinungaling siya. Kung baka may galit lang siya sa kapitbahay niya, iniisip niya na kinukulam siya ng kapitbahay niya, dalala yun ng emosyonal at galit sa kanyang puso. Dapat maging payapa ang utak mo at tanungin mo sa Panginoon Kristo kung tama ba ang kanyang nilalabas. Salamat din po sa oras niyo. God bless po. Yun lang po at masasabi ko sa inyo. Pagmasdan maigi ang pasyente, tingnan nyo maigi ang kanyang kilos at galaw, ang kanyang mga mata, salita. Pag ikaw ay nagtanong kung sino siya at sinagot niya na lahat, wala siya sapi. Tandaan nyo, ang kulam, lalo pag may subo, pipilitin niyang hindi magpakilala sa iyo. Kahit sabi mong hindi mo ako kilala, kilala mo ba ako? Natural, hindi kanya kilala. Bababa ito. Ang isa lang sagot mo doon, kung may takot ka sa Diyos natin, itigil mo na yan. Yun lang masasagot mo sa kanya. Para ang Diyos ang gumabay na sa kanya. Yun lang mapapayo ko sa inyo. Konting tips lang yung binigay ko sa inyo. Pag namutan nyo na yun, pag meron naman, sasabihin ko naman sa inyo lahat. Yung nalalaman ko at naranasan ko kay Tandang Ermitanyo, Inang Sulumi, Tate Ernesto. Yan po sa lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po sa inyong pamilya. Naway ang Panginoon Kristo maghari sa atin at magpasawalang hanggan sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, maging payapa nawa ang kanya ating isipan at ganoon din ang mga nakapaligid sa atin. Maraming salamat po sa inyo at God bless po all po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa abala. Thank you po.